Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at Converge Air Cable 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM, DZTC, Radyo Filipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Evelyn A. Ramos, sumasahimpapawid mula dito sa bayan ng Kapas, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan kayo ng ating Most Essential Learning Competency na isasagawa ang mga angkop na kilos ng pasasalamat. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa pagpapatuloy ng ating aralin ngayong araw. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong upang maging mabuting tao. Bago tayo dumako sa ating pinakapaksa, tayo munang magbalik-aral sa ating nakaraang talakayan. Ang paksang ating tinalakay ay tungkol sa entitlement mentality. Ano nga ba ang salitang entitlement mentality? Ano-ano ang mga halimbawa nito? Ang kawalan ng pasasalamat o ingratitude ay masasalamin sa tinatawag nating entitlement mentality. Ang entitlement mentality ay isang paniniwala o pag-iisip na anumang inaasam mo ay karapatan mo na dapat bigyan ng dagliang pansin. Ang ilan sa mga halimbawa naman nito ay ang kawalan ng pasasalamat sa mga magulang, lalo na sa pagsasakripisyo nila para ikaw ay mapag-aral. Ikalawa, pagiging agresibo ng ilang kabataan na makuha ang kanilang gusto sa oras na gustuhin nila. Ikatlo, kawalan ng pagpapahalaga sa sakripisyo ng iba. Iniaasa ng ibang mamamayan sa pamahalaan ang pagsustento sa pang-araw-araw na panggastos at ang higit sa lahat, pagsasawalang bahala sa pagsisikap at pagtuturo ng mga guro. Tandaan na ang entitlement mentality, dahil dito masasalamin ang kawalan ng pasasalamat, ito ay masamang pag-uugali na kapagpapababa ito ng pagkatao ng isang individual. Sanhi din ito kung bakit may ilang tao na lumalayo sa iyo dahil sa hindi ka marunong tumanaw ng utang na loob. Ngayon, para sa araw naman na ito, ang ating tatalakayin ay ang mga angkop na kilos ng pasasalamat. Ang birtud ng pasasalamat ay isa sa mga katangiang binibigyan ng lubos na pagpapahalaga dahil kinikilala nito ang kabutihan ng kapwa.
Nagpapahayag din ito ng pagpapahalaga para sa anumang naibigay sa atin, malaki man ito o maliit. Ang pasasalamat ay higit pa sa pagtanaw ng utang na loob. Mahalagang maunawaan at maitanim sa puso ng bawat isa ang tunay at malalim na dahilan kung bakit kailangang masuklian ang bawat kabutihang nagagawa sa atin ng ating kapwa, gayon din ng ating poong may kapal. Maraming mga paraan kung paano masusuklian ang mga kabutihang natatanggap sa araw-araw. Sa pamamagitan ng mga angkop na kilos ng pasasalamat, maipakikita ang lubos na pagpapahalaga sa mga ito. Ang bawat biyaya na tinatanggap natin, katulad na lamang ng ating buhay, pamilya, pagkain, maayos na tirahan, malakas na pangangatawan, at marami pang iba ay ilan lamang sa mga dapat na ipagpasalamat. Ang mga bagay na ito ay hindi kusang dumarating sa atin. Bagkus ay may taong nagiging dahilan kung bakit natin natatanggap ang mga ito. Bilang pagpapakita ng pagpapahalaga sa mga biyaya na natatanggap ay kailangan nating magpasalamat. Ang pagpapasalamat ay nakapagbibigay ng kasiyahan sa pinagkakautangan ng loob. Ito ay magandang katangian na dapat taglayin ng bawat isa. Kung ang isang tao ay mapagpasalamat, magiging madali para sa kanya ang makipagkapwa dahil pinahahalagahan niya ang tulong o biyaya na ibinigay sa kanya ng kanyang kapwa. Paano nga ba natin maipakikita ang mga angkop na kilos ng pasasalamat? Ano-ano nga ba ang mga angkop na kilos sa pagsasabuhay ng pasasalamat? Tara at tuklasin natin. Ang mga angkop na kilos ng pagsasabuhay ng pasasalamat ay ang una, pagpapakumbaba, ikalawa, kilalanin ang tulong ng ibang tao, ikatlo, tumingin sa positibong bahagi ng buhay, ikaapat, hubugin ang emosyonal at espiritual na pagkatao, ang panghuli, ituon ang pasasalamat sa pamamagitan ng pagkakaroon ng mabuting puso. Talakayin natin isa-isa. Ang una ay ang pagpapakumbaba or maging mapagpakumbaba. Kung ang tao ay mapagpakumbaba, matututong kilalanin ng tao na hindi lahat ng mga mabubuti at magagandang bagay na nangyayari sa buhay niya ay dahil lamang sa sarili niyang kakayahan. Bagkus ay pahahalagahan at kikilalanin niya ang tulong o biyaya na bigay sa kanya ng kapwa. Ang taong mapagpakumbaba kailanman ay hindi makalilimot na magpasalamat, lalo na sa mga taong naging mabuti sa kanya. Kahit na dumating man ang mga pagkakataon sa buhay niya na ginawan siya ng masama o labag sa kanya, kung nalinang na ang pagpapakumbaba at pasasalamat sa kanyang puso, imbis na suklian niya ang mga ito ng kasamaan, ang igaganti pa rin niya ay kabutihan. Na masasabi nating ito ang pinakamagandang ganti sa lahat. Sabi nga, kapag binatok ka ng bato, batuhin mo ng tinapay. Manatiling mapagpakumbaba kahit gaano pa kasama ang tao sa iyo. Dahil pinagpapala ng Diyos ang mga taong marunong umunawa at magpakumbaba. Ang kababaang loob o kapagpakumbabaan, ang isa sa pinakamahalagang birtud na dapat isabuhay ng tao dahil nakatutulong ito na maitaguyod ang isang kaaya-ayang ugnayan sa lahat ng tao sa iyong paligid. Ang ikalawa, kilalanin ang tulong ng ibang tao. Matuto kang kumilala sa kabutihan o tulong na ginagawa ng iyong kapwa. Madalas ay naririnig natin sa mga talumpati tuwing araw ng parangal sa mga paaralan ang pagpapasalamat ng mga mag-aaral. Kinikilala ng mga nagpapasalamat ang tulong at suporta na ibinibigay ng kanilang mga magulang, guro, kamag-aral at lalong-lalo na ang Diyos na nagbigay ng lahat ng pagpapala
at tagumpay na nakamit. Aminin na hindi ka maaring maging pinakamahusay sa lahat o sa anumang bagay. Gaano ka man katalento, may palaging isang tao na gumagawa ng isang bagay na mas mahusay kaysa sa iyo. Tingnan ang mga mas mahusay at isipin ang tungkol sa sarili para sa pag-unlad. Walang sino man ang maaaring maging pinakamahusay sa anumang bagay. Kahit na ikaw pa ang pinakamagaling, pinakamahusay sa buong mundo sa isang bagay, palaging may isang bagay na hindi mo maaring gawin at marahil hindi mo magagawa. Ang pagkilala sa iyong mga limitasyon ay hindi nangangahulugang pagbibigay mo ng iyong mga pangarap at hindi nangangahulugang sumusuko ka sa pag-aaral ng mga bagong bagay at hindi pagbuo ng iyong mga umiiral na kakayahan. Nangangahulugan lamang ito ng pagkilala na lahat tayo ay tao. Hindi tayo perpekto at wala sa atin ang makagagawa ng lahat ng mag-isa. Tandaan na kaya tayo nagtatagumpay ay hindi lamang sa sarili nating kakayahan o pagsisikap. Ito'y dahil na rin sa tulong ng ibang tao. Mahalagang isa puso at isa isip ang pahayag na no man is an island. Walang taong mabubuhay mag-isa. Whether we like it or not, kakailanganin natin ang tulong ng ibang tao. Yon ay ang ating kapwa. Hindi tayo maaring mabuhay na tayo-tayo lamang. Kailangan natin ang ating kapwa. Ang ikatlo ay ang tumingin sa positibong bahagi ng buhay. Ang taong may pasasalamat ay marunong tumingin sa positibong bahagi ng buhay. Sa kabila ng mga pagsubok na dumarating sa kanya, nananatiling positibo dahil alam ng bawat isa na may Diyos na patuloy na gumagabay at nagiging daan upang maging malakas at magkaroon ng pag-asa na malampasan ang anumang pagsubok. Minsan ay nararanasan natin na tayo ay nahaharap sa mga taong nakakasakit ng ating damdamin. Laging paalalahanan ng sarili na ang mga pangyayaring nagaganap sa buhay ay may magandang kwento at may aral na mapupulot. Subukang gumawa ng mga jokes sa mga pangyayari. Sa ganitong paraan, tayo ay matututong ngumiti sa kabila ng mga masasamang sitwasyon na ating nararanasan. Lagi ding tandaan, napakahalaga na manatiling matatag at hindi maging daan upang matutong mag-isip ng masama ang ating kapwa. Sabi nga sa isang quote, hindi gaganda ang buhay mo kung negatibo kang mag-isip. Maging positibo lagi para positibo din ang mangyayari sa buhay mo. Choose positivity, choose happiness, choose a good life. Alam niyo ba mga anak na may magandang epekto sa buhay ang pagkakaroon ng positibong pananaw? Ang isang taong may positibong pananaw sa buhay ay kayang humarap sa anumang problema at pagsubok na dumarating sa bawat araw. Ibig sabihin, hindi siya basta-basta nagpapatalo sa mga problemang dumarating. Bagkus ginagamit pa niya ito upang maging inspirasyon. Ang pagkakaroon ng positibong pananaw ay hindi nangangahulugan na hindi na dapat pansinin ang mga pangyayari sa buhay na hindi kaaya-aya. Bagkus, ito ay ang pagharap sa iba't ibang paraan kung paano malalampasan ang mga pagsubok. Sa kabilang banda, ito rin ay nakatutulong na magkaroon ng maayos na kalusugan at makaiwas sa stress. Ilan sa mga magagandang epekto sa kalusugan ng pagkakaroon ng positibong pananaw ayon kay Christine Joy Labadan na isinulat niya sa Pinas, the Filipinos Global Newspaper, ay ang paghaba ng buhay, matibay na resistensya laban sa mga sakit, at nakapagpapababa
ng posibilidad ng pagkakasakit sa puso. Kung ikaw ay nangangamba o may takot na sumubok sa mga bagay-bagay, lagi mo lang isipin na malaking pagkakataon ang makasubok ng mga ito upang maragdagan ang iyong kakayahan at kaalaman. Kung naobserbahan mo sa iyong paligid na akala mo ayaw ka nang kausapin ng mga tao sa paligid mo, imbis na magmukmuk ka, gumawa ka ng paraan para kausapin sila. Gaano man kahirap yung problemang pinagdadaanan, tandaan na walang problemang hindi nalulutas sa isang mabisang komunikasyon. Sa paunti-unti, masasanay ka na mag-isip ng positibo. Mapagtatanto ng isang tao sa bandang huli na maraming aspeto ng buhay ang napapaunlad at nababago nito sa magandang paraan. Kayo, nananatili ba kayong positibo sa kabila ng mga krisis sa buhay? Sana ay oo ang inyong mga sagot sapagkat ang mga pagsubok na dumarating sa ating buhay ay dapat na ipagpasalamat pa rin sa ating poong may kapal. Bakit? Dahil iyan ang magpapatatag sa tao. Sa pamamagitan ng mga dumarating na pagsubok, tayo ay lumalakas at tumatapang. At tandaan na walang problema na walang solusyon. Hindi problema yan kung wala itong solusyon. Napakahalaga na manatiling positibo, lalo na sa oras ng pagsubok, upang makayanang malampasan ang anumang hamon sa buhay. Dako na tayo sa mga angkop na kilos ng pasasalamat. Ang ika-4 ay ang hubugin ang emosyonal at espiritual na pagkatao. Paano maisasakatuparan ang angkop na kilos na ito? Kung nahubog ng tama ang iyong emosyonal at espiritual na pagkatao, magiging madali para sa iyo na ikaw ay magpasalamat dahil alam mo na may Diyos na nagbibigay ng lahat ng mga bagay na iyong ipinagdarasal. Natututuhan mong suklian ang poong may kapal sa mga biyayang ibinibigay niya sa pamamagitan ng paggawa ng mabuti sa kapwa. Ang ika-5, ituon ang pasasalamat sa pamamagitan ng pagkakaroon ng mabuting puso. Ang pagpapamalas ng pasasalamat ay hindi lamang sa taong nakagagawa sa iyo ng mabuti, bagkus maari din namang ituon ang pasasalamat sa pagkakaroon ng mabuting puso at paggawa ng kabutihan sa iba. Ang mga angkop na kilos ng pasasalamat ay marapat na isabuhay ng buong puso at husay upang maging kaaya-aya at makatulong sa maayos na pakikipag-ugnayan natin sa ating kapwa. Ang mga angkop na kilos na ito ay isabuhay upang magdulot ng benepisyo, hindi lamang sa sarili maging sa iba. Ang mga benepisyong dulot ng pagsasabuhay ng pasasalamat ay tatalakayin sa susunod nating episode. Maliwanag ba ang naging talakayan sa araw na ito? Mayroon ba kayong katanungan? Ulitin ko lang, ang mga angkop na kilos ng pasasalamat ay: una, pagpapakumbaba. Ikalawa, kilalanin ang tulong ng ibang tao. Ikatlo, tumingin sa positibong bahagi ng buhay. Ika-4, hubugin ang emosyonal at espiritual na pagkatao. At ang ika-5, ituon ang pasasalamat sa pamamagitan ng pagkakaroon ng mabuting puso. Mahalagang tandaan mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, ang mga angkop na kilos ng pasasalamat ay dapat na maisagawa mula sa kaimbuturan ng puso. Ibig sabihin, ang mga ito ay kailangang gawin ng bukal sa kalooban at ng may kagalakan upang maiparamdam ng lubos sa pinasasalamatan ang ating higit na pagpapahalaga sa mga biyaya at kabutihang natatanggap natin mula sa iba at mula sa ating poong may kapal. Ikalawa, kung ang lahat ay nagtataglay
at nagsasabuhay ng pasasalamat, hindi magdadalawang isip o magsasawa ang bawat isa na ipagpatuloy ang pagtulong at pag-abot ng kabutihan. At ang ikatlo, ang pagpapakita ng pasasalamat ay hindi lamang sa taong pinagkakautangan ng loob. Maari ding ituon ang pasasalamat sa pamamagitan ng pagkakaroon ng mabuting puso at paggawa ng mabuti sa iba. Lalo na sa kasalukuyang tayo ay nahaharap sa iba't ibang mga pagsubok, katulad na lamang ng pandemya, marapat na tayo ay magpasalamat sa mga taong nagsasakripisyo ng kanilang buhay. Suklian ang kabutihan ng mga taong pinagkakautangan natin ng loob. Gayon din, matutong ipagpatuloy kagaya nila ang paggawa ng mabuti. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw, higit sa lahat sa inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Mayroon lamang 5 katanungan. Isulat ang tama kung nagpapakita ng angkop na kilos ng pasasalamat ang mga sumusunod na sitwasyon at mali naman kung hindi. Makinig mabuti at unawain ang mga tanong. Para sa ating unang bilang, naghihintay ng kapalit si Presi sa tuwing nakagagawa siya ng kabutihan sa iba. Ulitin ko, naghihintay ng kapalit si Presi sa tuwing nakagagawa siya ng kabutihan sa iba. Tama o mali? Ang tumpak na sagot para sa tanong ay mali. Huwag dapat maghintay ng kapalit. Ikalawa, sa kabila ng mga problemang kinakaharap ni Mona, hindi pa rin kinakalimutang magdasal sa Diyos. Sa kabila ng mga problemang kinakaharap ni Mona ay hindi pa rin niya kinakalimutang magdasal sa Diyos. Ano ang inyong sagot para sa tanong na ito? Tama o mali? Ang wastong kasagutan ay tama. Dako na tayo sa ikatlong bilang. Sa tuwing nakatatanggap ng biyaya si Rico ay hindi man lamang marunong magpasalamat at tumanaw ng utang na loob. Sa tuwing nakatatanggap ng biyaya si Rico ay hindi man lamang marunong magpasalamat at tumanaw ng utang na loob. Tama o mali? Ang tumpak na kasagutan para sa tanong na ito ay mali. Dako na tayo sa ika-4. Tanggap ni May na may kakulangan siya kaya maluwag sa loob niya ang pagkilala sa kabutihang ginagawa ng iba sa kanya at agad siyang nagpapasalamat. Tanggap ni May na may kakulangan siya kaya maluwag sa loob niya ang pagkilala sa kabutihang ginagawa ng iba sa kanya at agad siyang nagpapasalamat. Ang tumpak na sagot para sa tanong ay tama. Dako na tayo sa huling bilang. Kontento sa buhay si Mark kahit simple lamang ang kanilang pamumuhay at hindi niya kinakalimutang pahalagahan ang mga mabubuting biyaya na kanyang natatanggap mula sa kapwa at sa Diyos. Tama o mali? Kontento sa buhay si Mark kahit simple lamang ang kanilang pamumuhay at hindi niya kinakalimutang pahalagahan ang mga mabubuting biyaya na kanyang natatanggap mula sa kapwa at sa Diyos. Ang tumpak na kasagutan para sa tanong ay
tama. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Evelyn A. Ramos, na nagpapaalalang piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi Mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Muling kinilala ng PRC at ng Professional Regulatory Board of Criminology ang Tarlac State University para sa pagiging first place sa top-performing school nationwide dahil sa December 2022 licensure examination for criminologies. Dagdag pa rito, ginawaran din ng TSU na exemplary passing performance matapos ang 100% na mga kumukuha nito ay nakapasa sa nasabing board examination. Tinanggap ni TSU President Dr. Arnold E. Velasco at ni College of Criminal Justice Education Dean Dr. Ruel R. Alviar ang plaque sa PICC Plenary Hall sa Pasay City. Kasabay nito ay ang panunumpa ng mga pumasa bilang mga lisensyadong criminologists at bagong membro ng Professional Criminologists Association of the Philippines. Ito ang ikatlong pagkakataon ng universidad ay pinangalanan ng PRC bilang numero 1 criminology school sa Pilipinas. Sa mga nakaraang taon, 7 beses nang napabilang ang TSU sa mga nangungunang paaralan. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Nagbigay kamakailan ng mensahe si Tarlac Province Governor Susan Yap sa 4th Philippine Environment Summit sa Taal Vista Hotel, Tagaytay City. Ang summit ay may temang Caring for Earth, Scaling Up Solutions to the Climate Emergency. Ibinahagi ni Governor Yap na naniniwala ang probinsya ng Tarlac sa kalikasan muna. Ang kalikasan muna ay isa sa mga pillars of the government na isinusulong ng kanyang administrasyon. Hinimok rin ni Yap ang mga stakeholders na makipagtulungan sa pagkakaroon ng sustainable Earth. Dinaluhan ng 1,000 multi-stakeholders ang summit kabilang sina Ormoc City Mayor Lucy Torres Gomez, Makati City Mayor Abigail Binay at Quezon City Mayor Josefina Belmonte. Nagbigay rin ng mensahe si Vice President Sara Duterte sa isang video message. Pinuri nito ang Department of Environment and Natural Resources, Green Convergence, kasama ang Coalition of Environmental Networks at mga organization para sa kanilang suporta sa gobyerno na labanan ng climate change. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Lovell Mikin, nagbabalita. One FM. This is your one. My only one! The only one. One FM.
96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one, your only one, your only one FM. Your only one FM. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radio Filipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good afternoon, TarlakHenyos. Good afternoon, Science Explorers. I am Sherry-Ann E. Corrales, your teacher broadcaster this time in Grade 8 Science. I am broadcasting live from Santa Ignacia, Tarlac, and this is simulcast over DZTZ Radio Filipino Tarlac, Converge Channel 100, and live via Facebook page of RTV Tarlac Channel 26, and you're still watching Aral TarlakHenyo. So this is a great Monday afternoon, so I hope everyone is doing fine and safe in the comfort of your own home. So we are now on the 4th week of quarter 3. So sit back and learn as we're going to unlock another science potential in you. So have your self-learning modules, your learning activity sheets, pen and paper ready, and join me in this session that I call A Moment of Science with Teacher Sherry. So for today's session, we will be talking about the physical changes of matter. So we will be explaining these physical changes in terms of the arrangement of motion of atoms and molecules. Well, this is just a continuation of the past 2 sessions with Ma'am Christine Moniz last week. So do you still remember that, grade 8? Yes? Okay, so let's see and have a quick review. So this activity is about letter mix-up. Okay, so just have your pen and paper ready. Okay, and for those who are watching over FB Live, just type in your comment or your answers in the comment section. All right, so I'll be giving scrambled letters and try to unscramble them and spell the correct terms related to the previous discussion. Ready? All right, let's begin. Here's number 1. The letters are E, T, H, E, M, O, R, N, D, I, C. Your clue is energy is released. Again, that is E, T, H, E, M, O, R, N, D, I, C. Energy is released. Okay, let me see if you got that correctly. The answer is endothermic. All right, so I can see correct answers on the comment section. Thank you so much. Very good, grade 8. Now let's move to the next one. The next word consists of E, M, E, R, X, O, T, H, I, C. Again, that's E, M, E, R, X, O, T, H, I, C. Your clue, energy is absorbed. Okay, comment your answers. And the correct answer is
exothermic. Very good, grade 8. All right. Let's move on with number 3. The letters are M, I, N, T, G, E, L. Again, that's M, I, N, T, G, E, L. And your clue, that's from solid to liquid. All right, so type in your answers. Okay, so let's see. The correct answer is melting. Okay, that's great. All right, thank you so much. Next, let's move on with number 4. Okay, kind of long. It's E, P, O, R, I, V, A, T, O, N, A. Your clue, liquid to gas. Again, that's EPORIVATONA. That's liquid to gas. Okay, and the right answer we have evaporation. All right, fantastic, grade 8. Next, finally, number 5. The jumbled letters are S, A, I, L, M, U, B, I, T, O, N. Clue is from solid to gas. Again, that's S, A, I, L, M, U, B, I, T, O, N. All right. Answer reveal, we have sublimation. Okay, thank you so much. So, was it a perfect 5? Yes? Okay, very good, grade 8. Thank you so much. So, those were the important terms that you have learned last week about endothermic process. We had melting, evaporation, and sublimation. So, matter can exist in several different states like solid, liquid, and gas. So the amount of energy in molecules of matter determines the state of matter. So the types of phase changes were also discussed to you last week. So this may be an endothermic or exothermic change. Okay, so an easy way to remember the difference between these two is by their prefixes. All right, so endothermic with the prefix endo, that means draw in. Exothermic with the prefix exo, that means to give off. All right, so if heat is added to a substance such as in melting, evaporation, and sublimation, the process is endothermic. In this instance, heat is increasing the speed of the molecules, causing them to move faster. All right, so some of the processes that undergo endothermic reaction are, number 1 is melting. Okay, so melting occurs when solid turns to liquid. So when matter absorbs energy, the kinetic energy of the particles increases. This makes them vibrate strongly, that causes the weakening of the attractive force between them. So in this case, the particles are then free to move around and their ordered arrangement is lost. Next is evaporation. So in evaporation, that's when the liquid turns to gas. All right. So in this one, okay, one moment. Yes. So the particles of a liquid in this kind of change lose any order and they become completely free to form gas. So this process involves absorption of energy and the particles move faster and more able to overcome the attractive forces between them. And another kind of endothermic reaction is the sublimation. So sublimation takes place
when a solid substance turns to gas easily without passing through the liquid state. So here, when matter absorbs energy, its kinetic energy increases and its particles move and vibrate violently. So when this happens, the bonds in between the particles break and thus causes phase change directly from solid to gas. Okay, so there you have it, the three physical changes that undergo through endothermic reaction. So always remember, grade 8, that endothermic processes require external energy, so usually in the form of heat, for the reaction to proceed. So since endothermic processes draw in heat from their surroundings, they tend to cause their environments to cool down. All right, so now let's move on and identify the phase changes that undergo exothermic process. So there are three processes, and let me explain it for you one by one. Again, when we say exothermic reaction, it is the process of releasing heat and gives out energy to its surroundings. So one of this kind is freezing. All right, so freezing is the exact opposite of melting. So freezing is when the liquid turns to solid. So this occurs when a liquid is cooled off or energy or releases energy. Okay, so when matter releases energy, the kinetic energy of the particles decreases. Thus, the particles vibrate slowly and start to attract each other and form a neat arrangement. So as you can see on your screen, the particles of liquid matter when it turns to solid. So the particles in a liquid stop moving about and settle into a stable arrangement, forming a solid. So as the liquid cools, it loses thermal energy. So that results for the particles to slow down and come closer together. So again, that's freezing, a change from liquid to solid. All right, so next, let's have condensation. So condensation is a change in the state of matter from a gas or vapor form into liquid form. So it generally happens when vapor in warm air encounters a cool surface. But condensation doesn't need a solid surface to take place, as it can occur when a warm pocket of water vapor encounters colder gases. So in the illustration, it shows the particles of a gaseous substance when it turns to liquid. Okay, so from being far from each other, going to closer arrangement. Okay, so the arrows represent the motion of the particles. So as the molecules lose heat, they lose kinetic energy and slow down. So they move closer to other gas molecules, and finally these molecules collect together to form a liquid. All right, next kind of exothermic reaction is deposition. All right, so deposition is the opposite of the process of sublimation. So it occurs when heat is extracted from a gaseous substance. So it occurs when gas particles become very cold. So when a gaseous substance releases energy, its kinetic energy decreases, and thus particles vibrate and move more slowly. So the energy left in the substance is not enough to maintain its state and causes it to directly turn to solid without passing through the liquid state. So the figure shows the particles of a gas or gaseous substance when it turns to solid. Okay, so from being far away from each other, then they move at a compressed arrangement. Okay, so the arrows represent the motion of the particles.
on your screen. All right? So there you have it. The kinds of exothermic phase changes. So we had the freezing, which is a change from liquid to solid. So the amount of heat removed is great enough that the attractive forces between molecules draw the molecules close together. And then we had condensation, which is a change from gas to liquid. So as the molecules lose heat, they lose energy and slow down. So they move closer to other gas molecules and form a liquid. And we had the deposition. So this is a change where molecules go directly from gas phase into the solid phase, because when gas particles become very cold. Okay, so that's it all about the exothermic process. So was that an easy lesson for you, grade 8? Yes? Okay, so it's time for me to check your understanding. Let's try another activity then. So if you're watching over cable TV channel 100 or tuned in over DZTZ 828, please have your pen and paper ready. And to those who are watching via FB Live, so just type in your answers in the comment section. All right, ready? Let's begin. Number 1. Which of the following phase change processes is an exothermic process? A. Condensation. B. Deposition. C. Freezing. D. All of this. Let me repeat that. Number 1, which of the following phase change processes is an exothermic process? A. Condensation. B. Deposition. C. Freezing. D. All of this. And the answer is definitely that's letter D. Okay, so condensation, deposition, and freezing are all exothermic processes. Okay, so I'm seeing correct answers on the comment section. Very good. That's great. Grade 8. Okay, next, number 2. The opposite process of evaporation. This statement is A. True. B. False. C. Partially correct. D. None of this. Number 2. Condensation is the opposite process of evaporation. So this statement is A. True. B. False. C. Partially correct. Or D. None of this. Okay, type in your answers. Answer reveal, that's letter A. Okay, that is a true statement since condensation is the exact opposite of evaporation. So evaporation is when the liquid turns to gas, while condensation turns back the gas into liquid. All right, fantastic, grade 8. Next, number 3. Which is true about deposition? A. It is responsible in cloud formation. B. It is responsible in water formation. C. It is exact opposite of evaporation. And D. It occurs when a substance changes directly from solid to gas. Again, which is true about a deposition? A. It is responsible in cloud formation. B. It is responsible in water formation. C. It is exact opposite of evaporation. Or letter D. It occurs when a substance changes directly from solid to gas. Okay, type in your answers. All right, so the answer is letter D. Okay, so deposition is a change directly from solid to gas. All right, thank you so much. I am seeing correct answers on the screen.
Okay. Next, number 4. In a cup of liquid water, when would the water molecules move slowly? A. The molecules would move slowly if the liquid water in the cup became a gas. B. The molecules would move slowly if the liquid water in the cup became a solid. C. The molecules would move slowly if the liquid water in the cup became still. Letter D. The molecules would not move slowly in the cup of liquid water. Again, number 4. In a cup of liquid water, when would the water molecules move slowly? A. The molecules would move slowly if the liquid water in the cup became a gas. B. The molecules would move slowly if the liquid water in the cup became a solid. C. The molecules would move slowly if the liquid water in the cup became still. And letter D. The molecules would not move slowly in the cup of liquid water. Okay, answer reveal. Answer is letter B. Yes, so particles move fastest in gases. So they move slowest in solids. Yes, so gases have the most energy and the solids have the least. So did you get that? Yes, I am seeing correct responses. Very good. All right, let's move on to number 5. What happens to particles when heat is removed from them? Okay, letter A. They speed up and spread out. B. They slow down and get closer together. C. They stop moving. Or letter D. They move closer and speed up. Again, what happens to particles when heat is removed from them? A. They speed up and spread out. B. They slow down and get closer together. Letter C. They stop moving. Or letter D. They move closer and speed up. And the answer is, that's letter B. Yes, that's correct. So particles slow down and get closer as the heat is removed from them. So if heat is removed from matter, such as in freezing, condensation, and deposition, speed of the molecules decreases, causing them to move slower. Yes, so that's it. Did you get them all correctly? Please post your scores. Let me see. Okay, so they get 5. Yes, that's great. Thank you so much, grade 8. So there you have it. The different phase changes that matter undergo through exothermic process. So you may now go ahead and answer your modules and activity sheets about this topic. And by Wednesday, you will be learning more of these by citing some examples of the different phase changes so you could browse and prepare ahead. So I hope you have learned something from me today. And if ever you still got questions in mind, feel free to send me a message at www.facebook.com/sherian.Corrales or text me at 0968-466-6907. And remember, grade 8, to keep tuned in every Mondays and Wednesdays at 1:30 p.m. to 1:55 p.m. for all your science lessons. Only here at Aral TarlakHenyo on our Tarlac Channel 26 and Converge Channel 100, simulcast over DZTZ, Radio Filipino Tarlac AM radio. So I'll see you again on Wednesday for another life-changing topic. So again, this has been your teacher broadcaster, Sherry Ann E. Corrales, on A Moment of Science with Teacher Sherry. Bye, everyone. Keep safe.
Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang kabahagi mo, Radyo Pilipino. Napapakinggan on air, and online, sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. RadioPilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Ginanap kamakailan ang ikalawang araw ng training on the Handbook on the Financial Transactions na may layuning magbigay dagdag kaalaman sa kasanayan ng Sangguniang Kabataan Federation ukol sa pangangasiwang pinansyal. Katuwang ang Commission on Audit at Local Youth Development Office. Sinagawa ang Session 4 at Session 5 Seminar and Workshop on Collections and Deposits of SK Funds, Presentation and Pricing of Session 4 Outputs, Payments of SK Funds sa panguna ni Ms. Maria Baby Lena D. Agas, State Auditor for Audit Team Leader ng Local Government Area Tarlac. Ginanap ang nasabing aktibidad sa Convention Hall kamakailan. Ang sinagawang aktibidad ay kaugnay ng mandatory training para sa Federasyon ng Sangguniang Kabataan ukol sa angkop, wais at tapat na pangasiwa ng pondong nakalaan sa pagpapaunlad ng mga kabataang Tarlakhenyo. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Deo Dumenden, nagbabalita. Kinasal sa isang mass civil wedding ceremony kamakailan ang 20 aita na magkasintahan mula sa sitio Manibukyut sa Barangay Bueno, Capas, Bayan ng Tarlac. Ang naganap na kasalang bayan o mass civil wedding ay inorganisa ng Tarlac State University School of Law sa pamumuno ni Dean Dr. Jose I. de la Rama Jr. at sa pakikipagtulungan ng Office of the Municipal Civil Registrar na pinangungunahan ni Atty. Marco Polo E. Conanan, katuwang ang TSU School of Law Alumni Association Inc. Pinangunahan naman ni Capas Mayor Atty. Roseller B. Rodriguez ang nasabing seremonya. Dagdag pa rito, isa sa mga sponsor ng naganap ng kasalang bayan, ang Rotary Club of Muntinlupa North. Matapos ang opisyal na pagkilala sa mga bagong kasal, isang maikling programa at pagtanggap ang inihanda ng mga lokal at ng TSU School of Law Dean's Office, Student Council at mga student volunteer. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Yusi David, nagbabalita. Cancer. Lahat ng klase ng tao pwedeng tamaan ng cancer. Isa ito sa pangunahing sanhi ng kamatayan sa Pilipinas. Kumain ng balanced diet. Mag-exercise. Umiwas sa alak at sigarilyo. Ugaliing magpa-check up. Konsultayo sa ating mga primary care provider para sa Healthy Pilipinas. Paalala mula sa Department of Health. One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. One FM. Your only one FM. One FM.
Alam niyo ba, ang Balanggiga Bells ay kinuha ng mga sundalong Amerikano bilang war trophies pagkatapos ng Balanggiga Massacre noong 1901? Matapos ang 117 years, na ibalik ng US noong December 11, 2018 ang iconic church bells sa Pilipinas. Ang church bells na ito ay naglalarawan ng kalayaan, katapangan, at pananampalataya ng mga Pilipino. Alam nyo na, yan ang Balanggiga Bells. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good afternoon, grade 8 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac and also live in Converge Cable TV Channel 100 and Facebook Live. I am Luwalhati A. Vihiga, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 8, is streaming live from Marawi National High School, Kamiling, Tarlac. How are you feeling today? I hope everybody is doing fine. And now, I am inviting you to join us in another meaningful learning experience at the comfort of your home. At this time, I want you to prepare your compendium of notes in Mathematics 8 and Learning Activity Sheet. Likewise, bring out your pen and notebook so you can take down important notes as we go along with the lesson. Are you ready, learners? Be sure you are in good and comfortable learning environment so you can understand our topic very well. Our lesson for today is solving corresponding parts of congruent triangles. Before we go on with our lesson, I want to ask you this question. Given the measures of some corresponding parts of two triangles, can we find the measure of the other unknown parts? You will find the answer to this question as we go along because at the end of this lesson, you are expected to 1. Identify the corresponding parts of congruent triangles and 2. Solve corresponding parts of congruent triangles. When do we say the two triangles are congruent? Please type in your answer in the comment box if you are watching via Facebook Live or write your answer in your notebook. Yes, you are absolutely correct. Two triangles are said to be congruent if their corresponding parts are congruent. Given three corresponding congruent parts, can we still prove that two triangles are congruent? Please type in your answer in the comment box or write your answer in your notebook. Yes, you are right. We can prove it by using the triangle congruence postulates.
Let us recall these postulates discussed in your previous lesson. Angle side angle congruence postulate. I stand corrected. Side angle side congruence postulate, or the SAS congruence postulate. This postulate states that if two sides and the included angle of one triangle are congruent to the two sides and the included angle of another triangle, then the triangles are congruent. Another is the angle side angle congruence postulate, or the ASA congruence postulate. This states that if two angles and the included side of one triangle are congruent to the corresponding angles and included side of another triangle, then the triangles are congruent. And the last is side-side congruence postulate, or the SSS congruence postulate. According to this, if three sides of one triangle are congruent to the corresponding three sides of another triangle, then the triangles are congruent. Tap your shoulders, learner. You are ready to solve corresponding parts of congruent triangles. Corresponding parts of congruent triangles are congruent, which is also known with the acronym CPCTC. It means that if two triangles are known to be congruent, then all corresponding angles and sides are also congruent. Congruent means having the same shape and size. To better understand our lesson, I am going to show you some examples. Example 1. Triangle MAT is congruent to triangle FUN. Find the unknown parts. In triangle MAT, angle M measures 60 degrees. Angle A measures 80 degrees. And angle T measures 40 degrees. In triangle FUN, side FU measures 5 centimeters. Side UN measures 7 centimeters. And side FN measures 10 centimeters. Let us start with corresponding congruent angles. Angle M is congruent to angle F. Angle A is congruent to angle U. And angle T is congruent to angle N. Then the corresponding congruent sides. Side MA is congruent to side FU. Side AT is congruent to side UN. Side MT is congruent to side FN. Since we have identified the corresponding congruent parts, then we can now give the unknown measures. If angle M is 60 degrees, then angle F is also 60 degrees. Angle A is 80 degrees. Then angle U must also be 80 degrees. Angle T is 40 degrees. Then angle N is also 40 degrees. Side FU is 5 centimeters. Then side MA must also be 5 centimeters. Side UN is 7 centimeters. Then side AT is also 7 centimeters.
Side FN is 10 centimeters. Side empty is also 10 centimeters. Did you get it, learners? That's awesome! Now, let us have example number 2. Triangle MIE is congruent to triangle CAN. Solve for X. Take note that the triangles are drawn in different positions. So, be careful in identifying the corresponding parts. In triangle MIE, angle M measures 30 degrees and angle E measures 110 degrees. Since X is an unknown angle, then we will only identify the corresponding congruent angles. Angle M corresponds to angle C. Angle I corresponds to angle A. Angle E corresponds to angle N. Looking at the figure, I already put markings on corresponding congruent angles. So, by triangle sum theorem, X plus angle M plus angle E is equal to 180 degrees. Take note that angle A is equal to X. By substitution, X plus 30 degrees plus 110 degrees is equal to 180 degrees. We combine like terms, it becomes X plus 140 degrees is equal to 180 degrees. Simplifying it further, X is equal to 180 degrees minus 140 degrees. Therefore, X is equal to 40 degrees. Were you able to follow our solutions, dear learners? That's good. We now move on to example number 3. Triangle YOU is congruent to triangle CAN. Solve for X. In triangle YOU, angle Y measures 40 degrees and angle O is a right angle, which means it measures 90 degrees. In triangle CAN, angle N measures 2x plus 10 degrees. Since the unknown involves angle measure, so we will only identify the corresponding congruent angles. Angle Y is congruent to angle C. Angle O is congruent to angle A, and angle U is congruent to angle N. Looking at the figure, both angle U and N are unknown. So, we find first the measure of angle U. By triangle sum theorem, angle U plus angle O plus angle Y is equal to 180 degrees. By substitution, angle U plus 90 degrees plus 40 degrees is equal to 180 degrees. Combining like terms, angle U plus 130 degrees is equal to 180 degrees. Simplifying it further, angle U is equal to 180 degrees minus 130 degrees. Therefore, angle U is equal to 50 degrees. Now, we can find for the value of X. We will use the
congruence angle U is congruent to angle N. They are congruent, so they are equal. Angle U is equal to angle N. But since angle N is equal to 2x plus 10, by substitution, 50 degrees is equal to quantity 2x plus 10 degrees. By combining like terms, 50 degrees minus 10 degrees is equal to 2x. It becomes 40 degrees is equal to 2x. Divide both sides by 2. Therefore, the value of x is equal to 20 degrees. Let's check our answer. 2x plus 10 is equal to 50. Substituting the value of x becomes 2 times 20 plus 10 is equal to 50. Simplifying it further, it becomes 40 plus 10 is equal to 50. 50 is equal to 50. So, x is really 20 degrees. Can you still follow, dear learners? Great job! Let us now continue with example number 4. In triangle YES is congruent to triangle FUN, solve for A and B. Triangle YES. In triangle YES, side YE measures 2B plus 11 and side YS measures 2A plus 3. In triangle FUN, side FU measures 5B minus 1 and side FN measures 5A minus 12. Looking at the figure, we say that side YE is congruent to side FU. Side ES is congruent to side UN, and side YS is congruent to side FN. To find the value of A, we will use the congruence side YS is congruent to side FN. They are congruent, so they are equal. YS is equal to FN. By substitution, 2A plus 3 is equal to 5A minus 12. By combining like terms, 3 plus 12 is equal to 5A minus 2A. Simplifying it further, it becomes 15 is equal to 3A. Dividing both sides by 3, therefore, the value of A is equal to 5. To get the value of B, we use the congruence side YE is congruent to side FU. YE then is equal to FU. By substitution, 2B plus 11 is equal to 5B minus 1. Combining like terms, 1 plus 11 is equal to 5B minus 2B. It becomes 12 is equal to 3B. Dividing both sides by 3, the value of B is equal to 4. Did you get it, class? That's great. Let's check if you really understood our lesson. Let's do activity number 1. Given triangle XYZ is congruent to triangle MNL, where angle X measures 33 degrees, angle N measures 124 degrees, side NL is 12 units, and side MN is 8 units, complete the following statements. Number 1, measure of angle Y is blank. Number 2,
measure of angle M is blank. Number 3, measure of angle Z is blank. Number 4, XY is blank units. Number 5, YZ is blank units. I repeat, given triangle XYZ is congruent to triangle MNL, where angle X measures 33 degrees, angle N measures 124 degrees, side NL is 12 units, and side MN is 8 units, complete the following statements. Number 1, measure of angle Y is blank. Number 2, measure of angle M is blank. Number 3, measure of angle Z is blank. Number 4, XY is blank units. And number 5, YZ is blank units. I am going to give you 15 seconds to do it, and your time starts now. Okay, dear learners, let us check your answers. If your answer to number 1 is 124 degrees, you are correct. If your answer to number 2 is 33 degrees, you are also correct. The answer to number 3 is 23 degrees. The answer to number 4 is 8 units. And the answer to number 5 is 12 units. Are you enjoying, dear learners? Do you want more? Okay, let's do activity number 2. Given that triangle CAR is congruent to triangle BAR, where side CR is congruent to side BR, side AR is congruent to side AR, and side AC is congruent to side AB. Since AC measures 4x plus 8 units, and side AB measures 7x minus 4 units, find the value of x. I repeat, given the triangle CAR is congruent to triangle BAR, where side CR is congruent to side BR, side AR is congruent to side AR, and side AC is congruent to side AB. Side AC measures 4x plus 8 units, and side AB measures 7x minus 4 units. Find the value of x. I am going to give you 10 seconds to do it, and your time starts now. Okay, dear learners, let us check your answer. If your answer is x is equal to 4, you are absolutely correct. Did you get a high score? Oh, that's fantastic. If you got a low score, don't worry too much. You just try harder in our next lesson. In addition, here are some tips on how to identify the corresponding congruent parts. Number 1, draw the given triangles in the same position. Number 2, label the parts by referring to the congruency statement. And the last one, put the same markings on congruent parts. Always remember that corresponding parts of congruent triangles are the same in measure and in size. For your assignment, you do drill number 2, exercises 1, 3, and 4 in your learning activity sheet. That
was a great learning experience with you, dear learners. I hope that you enjoyed and learned from our lesson for today. Thank you for your active participation. Before we end, I want to impart this quote for you to ponder. Just because something is difficult does not mean you should not try. It just only means you should try harder. That's all for today, dear learners. Tune in every Mondays and Wednesdays at 2 to 2:25 in the afternoon for more grade 8 mathematics lesson. Only here at RTV Tarlac Channel 26 Aral TarlakHenyo. Again, this is Luwalhati A. Vihiga, your teacher broadcaster for today. Stay safe and God bless everyone. Till next time. Ibinigay sa mga residente ng barangay ng Kamarinang Paniki, Tarlac, Kamakailan ang libreng serbisyong medikal tulad ng blood chem, x-ray, ECG, ultrasound at anti-COVID vaccine and booster. Sa pangungunan nila Dr. Raymond Tanyedo at Dr. Jolap Daguro at mga medical staff ng RHU2 at Philippine General Hospital. Nagpasalamat naman si Barangay Captain Samuel Pacon sa ibinigay na libreng konsulta para sa kanyang mga kabarangay na naging posible sa pagsulong ng magandang proyektong ito sa tulong ni Paniki Mayor Max Rojas at Vice Mayor Aida Bian Rojas. Dagdag pa rito, inaasahan naman nito ang higit pang mga proyekto at programa na pakikinabangan ng bawat residente. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Blas Reyes, nagbabalita. Nagsagawa kamakailan ng buy-bust operation ang mga tauhan ng Barangay San Isidro Police Station na nagresulta sa pagkahuli ng isang watchlisted drug personality at ng kanyang 2 pang kasabwat matapos mahuli sa aktong gumagamit ng pinaghihinalaang shabu sa halagang 1,000 piso. Ayon sa ulat ni Police Lieutenant Colonel Jim F. Hilario, na-recover mula sa mga suspect ang 36 na maliliit na plastic sachet na naglalaman ng nasabing ilegal na droga na may halagang 36,000 pesos kasama ng buy-bust money. Ang mga nahuling suspect ay kasalukuyang nasa kustodiya ng kanilang police unit, samantalang inihahanda na ang kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 na isasampa laban sa 3 individual. Patuloy naman ang Tarlac Police Provincial Office sa pagpapakalat ng kampanya kontra krimen upang masiguro ang kaligtasan at mapanatili ang kapayapaan sa lalawigan ng Tarlac. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Rachel Torres, nagbabalita. Sa ngalan ng pag-ibig, Pangakong ikaw lang. walang hindi gagawin. Walang hindi hahamakin. Paulit-ulit, Araw-araw ikaw pa rin. For richer, For poorer, in sickness and in health. Kung mahal mo sila, magpa-booster ka. promise. Pexman, ligtas para sa lahat. Alam niyo ba na ang 2014 Philippine Basketball Marathon ay ang pinakamahabang basketball match ayon sa Guinness World of Records? Ang laro ay naganap mula March 24
hanggang March 29, 2014 sa Meralco Gym sa Pasig at tumagal ng 120 hours. Ang marathon na ito ay isang fundraising event para sa mga biktima ng bagyong Yolanda. Alam nyo na, yan ang longest basketball match. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa Bayang Naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw Tarlac, magandang araw mga kabantas, umeere mula po rito sa Ramos Tarlac sa pamamagitan ng remote live broadcast. Ito ang Project Shine Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na inyong napapanood sa RTV Tarlac, Channel 26, Converge Cable, Channel 100, Facebook page, YouTube channel at sa Bayang Naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino, Tarlac. Ako ang inyong kapantas, teacher broadcaster Ginoong Fernando T. Laya Jr. ng Ramos National High School. Samahan ninyo ako sa 25 minutong talakayan sa asignaturang Filipino, Baitang 8. Kasamang naghanda ng ating script na si Sir Chandler T. Samoy ng Ramos National High School. Masaya akong makasama kayo ngayong hapon at sana'y ganun din kayo sa akin. Hinihiling ko na sana ay nasa maayos at ligtas kayong kalagayan sa mga oras na ito habang nakikinig ng ating broadcast. Kaya naman mga kapantas, ihanda ng inyong self-learning activity sheet at ang inyong kwaderno, panulat at sarili dahil magsisimula na tayo. Kung may katanungan kayo mamaya ay huwag kayong mahihiyang mag-type sa ating chat box o comment section ng ating Facebook page o YouTube channel ng RTV Tarlac Channel 26 o mag-text sa aking numero na 0906-037-1830. Inuulit ko, 0906-037-1830. At sisikapin kong tugunan ang mga ito bago matapos ang ating aralin. Kung hindi ko man masagot ay huwag kayong mag-alala dahil sasagutin ko naman ang mga ito offline. Mga kapantas, bago tayo magsimula, nais ko munang ipaalala ang mga sumusunod habang tayo ay nag-aaral. Una, humanap ng isang komportableng lugar na malayo sa anumang ingay. Ikalawa, ihanda na ang inyong kwaderno, panulat o malinis na papel. At higit sa lahat, maging alerto at aktibo sa paglahok sa ating talakayan. Handa na ba kayo mga kapantas? Kung oo, magsimula na tayo. Natatandaan pa ba ninyo ang huling paksang tinalakay sa atin ni Ma'am Beulah Rose C. Valdez? Tungkol saan nga ba ito? Tama, ito ay tungkol sa iba't ibang pananalita na ginagamit sa radio broadcasting. Ngayon ay subukin natin ang inyong natutuhan sa nakaraang aralin sa pamamagitan ng gawaing tanong ko, sa comment ang sagot mo. Sa gawaing ito mga kapantas, magbabasa ako ng mga paglalarawan ng mga salita o mga terminong ginagamit sa radio broadcasting. At tutukuyin ninyo ang titik ng salitang inilalarawan ko. Para sa mga nanonood sa kanilang mga TV at nakikinig sa radyo, isulat ang inyong sagot sa inyong papel o kwaderno. Samantalang sa mga nanonood naman sa ating Facebook at YouTube Live, mag-send kayo ng inyong sagot sa comment section o live chat box. Malinaw na ba ang panuto mga kapantas? Kung gayon ay simulan na natin. Para sa unang katanungan, ang tawag sa mga taong nagbabasa ng isang script o ng anunsyo
na napakikinggan sa isang radyo? Ito ba ay A. Amplifier, B. Announcer, C. Airwaves, o D. Analog? Tanong ko, sa comment ang sagot mo. Ang tamang sagot ay titik B. Announcer. Nakuha niyo ba mga kapantas? Mahusay kung ganoon, magtungo tayo sa ikalawang bilang. Ito ay pamamaraan ng paghahatid ng impormasyong audio o visual sa pamamagitan ng medyang pangmasa tulad ng radyo, telebisyon, at iba pa. Ito ba ay A. Billboard, B. Board, C. Broadcast, o D. Bumper? Tanong ko, sa comment ang sagot mo. Mga kapantas, ang sagot nyo ba ay titik C, broadcast media? Tama kung gayon, magaling, kaya naman tumungo tayo sa ikatlong bilang. Ang patlang ay tawag sa mga kantang pangkomersyal o pang-estasyong pinatutunog. Ito ba ay A, feedback, B, infomercial, C, mixing, o D, jingle? Tanong ko, sa comment ang sagot mo. Ang titik ba ng inyong sagot ay D, jingle? Magaling mga kapantas, tama ang sagot ninyo. Kaya naman, magtungo tayo sa ika-4 na bilang. Ito ay karaniwang nangyayari kung walang naririnig na anuman sa radyo na bunga ng computer error, operator error, at iba pa. A, dead air, B, feedback, C, airwaves, o D, frequency? Tanong ko, sa comment ang sagot mo. Ang titik ba ng inyong sagot ay A, dead air? Magaling mga kapantas, dahil tama na naman kayo. Huling bilang. Ang patlang ay isang paalala na ginagamit kung kasalukuyan ng isinasagawa ang pagbo-broadcast. A, live, B, playlist, C, on air, o D, open music? Tanong ko, sa comment ang sagot mo. Titik C, on air ba ang inyong sagot mga kapantas? Mahusay, tama ang inyong sagot. Natukoy ba ninyong lahat ang inilahad nating mga salita na ginagamit sa radio broadcasting mga kapantas? Kung oo ang sagot ninyo, napakagaling. Binabati ko kayo sa inyong aktibong pakikilahok sa unang gawain. Ngayon mga kapantas, humanda na tayo para sa bagong aralin. Mula ito sa Most Essential Learning Competency na naisusulat ng wasto ang isang dokumentaryong panradyo. Upang makamit natin ang ating layuning makapagsulat ng isang programang panradyo, ay tatalakayin natin ang format ng script o mga hakbang sa pagsulat ng isang script. Inuulit ko, ito ay mga hakbang sa pagsulat ng isang script. Gawin natin gabay ang mga sumusunod na katanungan sa ating talakayan mga kapantas. Una, ano ang isang dokumentaryong panradyo? Ikalawa, ipaliwanag ang kahalagahan ng isang script sa paglalahad ng isang dokumentaryo. At ikatlo at huling katanungan, ano-ano ang mga hakbang sa pagbubuo ng isang script? Ngayon mga kapantas ay simulan na natin ang ating talakayan. Simulan natin ito sa pamamagitan ng pakikinig sa isang halimbawa ng isang dokumentaryong panradyo. Ihanda ng inyong mga tainga at suriin ang ating mga maririnig na dokumentaryo at ang paraan ng pagkakasulat ng script nito. Paunawa mga kapantas, dinagdagan ko ang bilis nito at nagkaltas ng ilang bahagi upang magkaroon tayo ng mahabang oras mamaya para sa ating talakayan. Pakinggan natin ang halimbawa mga kapantas. Walang makahahadlang. COVID o na-COVID, tuloy ang edukasyon. Walang maiiwan. Pagpapatuloy ang edukasyon sa Pilipinas, even in the face of the pandemic. Sama-samang lilipad. Nothing can get in the way of the instruction and formation of our learners, not even the pandemic. Kamtin ang pangarap sa hapong kinahaharap. Patuloy na aangat. Edukasyon para sa lahat.
sulong, edukalidad. Mula sa bulwagang pambalitaan ng RNHS 89.8, ihatid sa inyo ang mga nagbabagang balita sa probinsya ng Tarlac. Narito ang inyong mga kapantas sa radyo, Ginoong Chandler Samoy at Ginoong Fernando Laya. Oras, ganap ng 35 minuto makalipas ang ikalawa ng hapon. Kumusta Pilipinas at kumusta Tarlac? Ako ang inyong kapantas, Fernando Laya. Magandang hapon mga kapantas. Ako ang inyong kapantas, Chandler Samoy. Magandang hapon sa iyo, kapantas na Chandler. Mainit-init pa mga kapantas. Ngayong Marso nga ay may mga paaralan ng muling nagbukas ng kanilang mga pinto para sa implementasyon ng limited face-to-face classes dito sa ating probinsya ng Tarlac. Kaliwat kanan din ang ginagawang paghahanda ng iba't ibang paaralan sa ating probinsya na magbubukas din para sa limited face-to-face classes. Kabilang din dito ang nag-iisang high school sa isang bayan sa ating probinsya, ang Ramos National High School. Noong nakaraang linggo ay bumisita ang validating team ng Schools Division of Tarlac Province sa pangunguna ni Dr. Noel Linsao at sinuri nila ang kahandahan ng Ramos National High School sa gagawing implementasyon ng limited face-to-face classes. Kaugnay nga nito ay makakapanayam natin na sa kabilang linya ang School Information Officer at gurong tagapanguna ng Kagawaran ng Filipino ng Ramos National High School. Isa sa ating mga kapantas, Sir Alvin B. Benavente. Magandang hapon, Sir Alvin. Magandang hapon sa ating lahat. Magandang hapon, Sir Alvin. Kamusta po ang paghahanda ng Ramos National High School sa nalalapit na muling pagbubukas ng klase? Ang ating paaralan ay hindi na po magkamayaw sa paghahanda para sa nalalapit na pagbubukas ng klase. Marami na pong nakakabit na mga signages sa labas at loob ng paaralan na nagpapaalala na sumunod sa minimum health standard tulad ng pagsusuot ng face mask at pagpapanatili ng social distancing. Nakipag-ugnayan na rin tayo sa ating lokal na pamahalaan para sa kaligtasan ng pagbabalik paaralan. Kumusta po Sir Alvin ang gamit o mga pangangailangan sa pagbubukas ng paaralan? Ang ating paaralan ay naglaan na rin ng budget upang masiguro nga ang ligtas na pagbabalik ng ating mga guro at mga mag-aaral sa klase. Ang mga stakeholders ay nagpakita rin ng suporta sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga donasyon na magagamit ng ating mga mag-aaral. Sir Alvin, paano po ang magiging daloy ng pagpasok at paglabas ng mga mag-aaral at ng mga magulang sa paaralan? Nakipag-ugnayan na tayo sa lokal na pamahalaan upang magtalaga ng mga tanod na maaaring tumulong sa pamamahala ng trapiko. Ganon din may mga pulis sa visibility rin po tayo para mapanatili ang peace and order sa ating paaralan. Lahat ng gagawin natin ay alinsunod sa implementing guidelines na ibinibigay ng DEPED at ng DOH. Ano po ang basihan, Sir Alvin, sa pagpili ng paaralan na lalahok sa pilot implementation ng face-to-face classes? Kapantas Chandler, ang mga napiling paaralan ay dapat na sumailalim sa School Safety Assessment Tool ng DEPED at pumasa sa mga indicators. Kamusta po ang naging resulta ng first evaluation ng validating team ng Division Office, Sir Alvin? Natutuwa po ako Kapantas Chandler sapagkat naging positibo naman ang mga feedback ng validating team. Nakita nila yung kahandaan natin sa pag-implement ng face-to-face mula sa mga required documents hanggang sa physical na aspeto ng ating paghahanda. May mga ilang suhestyon at rekomendasyon ang validating team na naisagawa na natin. Huling tanong na lang po Sir Alvin, kumusta po ang kahandaan ng ating mga guro? Sa atin pong mga guro, handang-handa na po sila at lahat po ng guro ng junior high school maging ang senior high school ay bakunado na. Dumaan din po sila sa masusing trainings kaya po wala nang dapat ipag-alala ang ating mga magulang at mga mag-aaral dahil ang Ramos National High School po ay handang-handa na talaga especially ang ating mga kaguruan. Salamat po Sir Alvin. May mga mensahe po ba kayo sa ating tagapakinig Sir Alvin? Muli po, magandang hapon sa ating lahat. Sasamantalahin ko na po ang pagkakataon na makapagpasalamat sa lahat ng sumuporta at nagbigay ng tulong sa anumang pamamaraan sa kooperasyon ng bawat isa. Patuloy pa rin po ang panghihikayat namin sa komunidad sa pagsuporta sa mga gawain at adhikain ng ating paaralan para sa edukasyon ng ating mga anak na hindi po naisasakripisyo ang kanilang kaligtasan at kalusugan. Muli, maraming salamat po sa inyong lahat, especially sa ating mga stakeholders. Maraming salamat po sa paglalaan ng oras, Sir Alvin. Ito po ang ating panayam sa School Information Officer ng Ramos National High School kaugnay ng kanilang paghandang isinasagawa para sa nalalapit na pagsisimula ng limited face-to-face classes. Batay sa ating napakinggan na paghahanda ng Ramos National High School, masasabi natin na halos handa na ang kanilang paaralan para sa nalalapit na pagbubukas ng klase sa buwang ito. Isang kahangahangang bahagi ng paghahanda ng paaralan ang pagsasangkot nito sa komunidad upang tugunan ang anumang kakulangan na kinakailangan nito na lalong nagiging dahilan upang saluduhan ko ang lahat ng guro para sa kanilang mga sakripisyong ginagawa upang maisakatuparan ang pagkakaroon ng kalidad na edukasyon sa kabila ng pandemyang ating kinahaharap. Muli, ito po ang iyong kapantas sa radyo, Kapantas Fernando Laya,
At Kapantas Chandler, tandaan natin mga kapantas, anuman ang tibay ng piling abaka, walang halaga kung nag-iisa. Katulad na lamang ng paghahanda na ginagawa ng mga paaralan para sa nalalapit na pagsisimula ng limited face-to-face classes. Paalam at hanggang sa muli mga kapantas. 90.8 Junior High School Radio Escuela. Here at Ramos National High School. Hayan, naunawaan at nagustuhan ba ninyo ang halimbawa ng dokumentaryong panradyo na inyong napakinggan mga kapantas? Kung gayon tungkol saan nga ba ito? Ano ang masasabi ninyo sa paghahanda na ginagawa ng mga paaralan para sa nalalapit na pagbabalik ng face-to-face na klase? Matapos ninyong mapakinggan ang isang halimbawa ng dokumentaryong panradyo, sa inyong palagay mga kapantas, ano kaya ang dokumentaryong panradyo? Ang dokumentaryong panradyo ay isang uri ng salaysay na naglalaman ng mga komprehensibong talakayan sa mga kasalukuyang isyu sa lipunan. Ang mga ganitong uri ng programa sa radyo ay karaniwang maririnig sa AM stations na maaaring nasa formang komentaryo o pagbibigay ng opinyon. Maaari rin namang ito ay panayam o interview sa isang taong eksperto o kasangkot dito katulad ng inyong napakinggan kanina lamang sa ating panayam sa Schools Information Officer ng Ramos National High School at maaari rin namang programa na naglalahad ng mga impormasyon na batay sa mga pananaliksik. Ngayon mga kapantas ay tumungo tayo sa isa sa pinakamahalagang elemento ng isang dokumentaryo. Ano kaya ito mga kapantas? Mahusay, ito nga ay ang script. Napakahalaga na sa anumang gawain sa TV o anumang gawain sa radyo ang paggamit ng tinatawag nating script. Ano nga ba ang isang script? Ang isang script ay isinusulat na material na nag-iisa-isa ng mga daloy ng mga gawain at sasabihin. Mahalagang pagbubuo ng isang script dahil ito ay nagsisilbing gabay upang matiyak ang teknikal na aplikasyon at impormasyon. Masusiguro rin ito ang katumpakan ng daloy ng programa. Kaya naman sa pagsulat ng isang script, may mga format na dapat nating sundin. Una, gumamit ng maliliit na titik sa pagsulat ng dialogo. Basta ng halimbawa. Ang paggamit ng mga maliliit na titik ay may mahahalagang tungkulin dahil dito ipinahahayag ang nilalaman ng balita o impormasyon. Ikalawa, isulat sa malalaking titik ang musika, epektong pantunog at ang emosyonal na reaksyon ng mga tauhan. Mahalagang isulat sa malalaking titik ang mga ito mga kapantas para mas madali itong makita ng mga tagapagsalita. Ikatlo, guhitan ang sound effects at music. Sa pamamagitan nito ay mas madaling malaman kung ano nga ang gagamiting sound effects at music. Ikaapat, hindi lamang ipinakikita ang paggamit ng musika at epektong pantunog, kundi kailangan ding ipakita kung paano gagamitin ang mga ito. Halimbawa, kailangan bang fade under o fade over? Ito ang pagbaba at paglakas ng tunog o musika. Ikalima, kailangan may dalawang espasyo pagkatapos ng bawat linya sa script kapag minakinilya o kinomputer. Nakatutulong ito upang mas madali itong mabasa ng maiwasan ng pagkakamali at pagkalito ng taong magbabasa ng script. Ika-anim, lagyan ng numero ang bawat linya. Ilagay ang numero sa kabila o kaliwang bahagi bago ang unang salita ng linya upang maging madali ang pagwawasto kapag nagre-recording. Ikapito, mga kapantas, ang mga emosyonal na reaksyon o tagubilin ay kailangang isulat sa malalaking titik sa loob ng isang parenthesis o panaklong. Ito ay upang maipabatid kung paano sasabihin ang mga linya ng mga tauhan para malapatan nila ito ng tamang emosyon o reaksyon. Ikawalo, gumamit ng mga terminong madaling maintindihan sa pagbibigay ng indikasyon kung sino ang nagsasalita at anong uri ng tinig ang maririnig. Dapat nakalagay kung sino ang magsasalita. Mas maganda kung pangalan mismo ang ilalagay mga kapantas. Kung announcer nagsasalita, ilagay lamang ang salitang announcer. Ika-siyam, isulat sa malaking titik ang posisyon ng mikropono na gamit at ilagay ito sa panaklong o parenthesis. Ito naman ay sa mga pagkakataong maraming mikropono o uri ng mikroponong gagamitin sa isang set ng programa. Nagbibigay ito ng direksyon sa mga tagapagsalita.
Ika-10, maglagay ng tutuldok o kolon pagkatapos isulat ang mga pangalan ng mga tauhang magsasalita o pagkatapos isulat ang SFX o music. Ika-11, sa panibagong pahina ng script, umpisahan ang paglalagay ng numero sa bawat bilang. Magsisimulang muli sa numero 1, ang pinakaunang bilang ng linya sa bawat pahina para maiwasan ang pagkalito, mga kapantas. Iyan ang 11 dapat ninyong isaalang-alang sa pagsulat ng script. O mga kapantas, naitala at naunawaan ba ninyo ang mga ito? Kung oo ang sagot ninyo, mahusay kung ganoon. Mga kapantas, tandaan na bago sumulat ng script ay dapat, una, alamin kung sino ang audience. Pangalawa, magsaliksik ng impormasyon tungkol sa issue. Gumawa ng outline, sumulat ng burador, gawing palarawan para madaling ma-visualize at panghuli, rebisahin kung kinakailangan. Ngayon mga kapantas, halina at samahan ako upang pagyamanin ang inyong kaalaman at kasanayan gamit ang gawain na tatawagin nating like o dislike. Isulat ang like kung ang inilalahad ng mga sumusunod na pahayag ay tama. At dislike naman kung ito ay nagsasaad ng maling impormasyon batay sa ating naging talakayan. Muli sa mga nanonood sa kanilang mga TV at radyo, isulat ang inyong sagot sa inyong papel o kwaderno. Samantalang sa mga nanonood naman sa ating Facebook at YouTube Live, mag-send lamang kayo ng inyong sagot sa comment section o live chat box. Magsimula na tayo mga kapantas. Unang bilang, ang script ay taguri sa isang visual na material na ginagamit sa broadcasting. Like o dislike? Comment na. Mga kapantas, ang sagot nyo ba ay like? Kung gayon, tama ang inyong sagot. Ikalawang bilang, kailangang isulat sa malalaking titik ang mga dialogo ng mga tauhan sa isang script. Like o dislike? Mga kapantas, ang sagot nyo ba ay dislike? Kung gayon, tama na naman kayo. Mahusay. Ikatlong bilang. Kailangan gumamit ng 2 espasyong pagitan o double space pagkatapos ng bawat linya sa script kapag isinusulat ito sa makinilya o typewriter o computer. Like o dislike? Like ba ang inyong sagot mga kapantas? Mahusay dahil tama ang inyong sagot. Ika-4 na bilang. Ang mga emosyonal na reaksyon o tagubilin ay kailangang isulat sa maliit na titik sa loob ng isang parentheses o panaklong. Like o dislike? Dislike ba ang inyong sagot mga kapantas? Kung gayon, napakahusay dahil tama kayo. Ang sagot ay dislike dahil dapat ito ay nakasulat sa malalaking titik. Para naman sa ikalima at huling bilang, kailangang isulat sa malalaking titik ang posisyon ng mikropono na gagamitin at ilagay ito sa panaklong o parentheses. Like o dislike? Like din ba ang sagot ninyo mga kapantas? Kung oo, binabati ko kayo dahil muli ay tama na naman ang inyong sagot. Binabati ko kayo mga kapantas na ipakita ninyo ang inyong kahusayan sa katatapos na gawain. Kaya naman magtungo tayo sa ating pangwakas na gawain na tatawagin nating isaayos mo ang programang ito. Mula sa mga inilahad na spiel at sound effects sa programa na inyong napakinggan kanina, pagsusunod-sunurin ninyo ang mga ito mula bilang 1 hanggang 5. Narito ang ating pagsusunod-sunurin na spiel at sound effects mga kapantas. Sa mga nakikinig sa radyo at nanonood sa TV, tingnan ang inyong mga learning materials. Alin kaya sa mga sumusunod ang una sa ating script mga kapantas? Ito ba ay nasa A, B, C, D o E? Kung ang sagot ninyo ay nasa titik C, mahusay, ito ang music insert program ID bilang panimula. Alin naman kaya ang pangalawa? Tumpak ito ay nasa titik D. Ito ang linya ng announcer. Alin naman kaya ang pangatlo mga kapantas? Magaling, ito ay nasa titik A. Ang pambungad o ang pagbati ng isang tagapagsalita ng programa. Alin naman kaya rito mga kapantas ang pang-apat? Ito ba ay B o E? Mahusay, ito ay nasa titik E. Ito ang pangwakas matapos ang panayam na inyong napakinggan. At syempre ang huli ay nasa titik B, ang station jingle na nagsilbing hudyat ng pagtatapos ng programa. Napagkasunod-sunod nyo bang lahat ng tama ang bawat bilang mga kapantas?
Mahusay kung ganoon. Para sa higit pang kaalaman, magbasa o manaliksik pa kayo na mga gabay sa pagsulat ng script ng dokumentaryong panradyo. Mga kapantas, lagi niyong tatandaan na ang isang dokumentaryong panradyo ay nagsisilbing medium upang magpahayag at magpabatid ng mga impormasyon o mga balita. Layunin din nito na magbigay ng kabatiran sa lahat ng mga pangyayari sa kapaligiran o sa totoong buhay sa lahat ng nakikinig sa pamamagitan ng patnubay ng isang script. Napakahusay ninyo mga kapantas. Bigyan natin ang ating mga sarili ng 2 tapik sa ating balikat at sabihing mahusay ang iyong ipinamalas ngayong araw. Para sa inyong karagdagang gawain mga kapantas, sumulat ng alinman sa mga uri ng dokumentaryong panradyo na tinalakay natin kanina tungkol sa pananaw ng inyong mga magulang o ng inyong mga kapwa mag-aaral na sa nalalapit na pagbubukas ng mga paaralang pansekundarya sa bayan ng Tarlac para sa limited face-to-face classes. Iwawasto ng inyong guro sa Filipino ang inyong script sa pamamagitan ng rubric na makikita ninyo sa ating screen o sa inyong mga learning materials. Inaasahan ko mga kapantas na may natutuhan kayo sa ating aralin ngayong hapon. I-send ang inyong mga kasagutan o activity sa inyong Google Classroom. Kung may tanong, mag-message sa ating Facebook page. Ilagay lamang ang code na #kapantas, tanong, pangalan, baitang, paaralan at ito ay aking tutugunan. Laging pakaisipin na kahit may pandemya, tayo ay magpakatatag. Palakasin ang ating pangangatawan, busugin ang ating isipan ng mga aralin na ating pakikinabangan. Inaasahan ko na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw. Muli, ako si Ginoong Fernando Laya Jr., ang inyong guro sa baitang 8 ng asignaturang Filipino. Hanggang sa muli mga kapantas, magandang araw sa inyong lahat. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, ano mang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahim papawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahim papawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin.
1 FM. 1 FM. 1 lang yan. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. 1 FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. Pinakikinggan lagi kita. This is your one. Your only one. Your only one. 1 FM. 1 FM. Your only 1 FM. Alam mo na ba? Ang mental health ay isang mahalagang bahagi ng ating pangkabuoang kalusugan. Walang health kung walang mental health. Kaya naman maglaan ng oras para sa mga hobbies, kumustahin ang mga mahal sa buhay, at huwag kalimutang ipahinga ang utak. Ngayong panahon ng pandemya, make sure to care for yourself and care for others para sa isang healthy Pilipinas. Tumawag sa mga numerong ito. Paalala mula sa Department of Health. Welcome sa ating Project Shine Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta na kayo mga ginigiliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at ang pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabilaman ng hamon ng pandemya. Ako, ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-9 na baitang Ginang Catherine H. de Chavez, sumasahim papawid mula sa bayan ng Kapas, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan kayo sa inyong pampagkatuto sa Most Essential Learning Competency na ipaliliwanag na kailangan ang kagalingan sa paggawa at paglilingkod na may wastong pamamahala sa oras upang maiangat ang sarili, mapaunlad ang ekonomiya ng bansa at mapasalamatan ang Diyos sa mga talentong kanyang kaloob. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Ngayon, bago tayo dumako sa ating bagong leksyon, atin munang balikan ang ating nakaraang aralin. Tinalakay natin sa mga huling episode na tayo ay ginawang katiwala ng Diyos sa maraming bagay. Isa na rito ang oras. May tungkulin tayo na gamitin ang oras na may pananagutan sapagkat ito ay hindi na maibabalik kailanman. Ang pamamahala sa oras ay ang kakayahan sa epektibo at produktibong paggamit nito sa paggawa. Sa pamamagitan ng pamamahala sa paggamit ng oras, tataas ang produktibidad, pagkamabisa at kagalingan sa paggawa. Atin ding pinag-aralan ang mga hakbang sa pamamahala sa paggamit ng oras upang magkaroon ng kalidad o kagalingan sa paggawa ng isang gawain o produkto. Ano-ano nga ulit ang mga hakbang na ito? Kung ang inyong mga sagot ay pagsisimula sa tamang oras,
pamamahala sa pabukas-bukas, prioritisasyon at pag-i-schedule, mahusay. Napag-alaman din natin na sa pamamagitan ng pagkakaroon ng malinaw na tunguhin, prioritisasyon at schedule sa paggawa ng mga gawain, maiiklian natin ang paggamit ng oras. Tik-tak, tik-tak, ang patuloy na pag-ikot ng orasan. Kahit anong pilit mong pabalikin ang ikot ng mundo o paikuting pabalik ang orasan, ay hindi mo rin kayang ibalik ang nawawalang panahon. Lumilipas ang mga oras at ang mga araw at tila wala ka pang nagagawa. Wika nga ng isang kasabihan, lumalakad ang kalabasa, naiiwan ang bunga. Ikaw, napag-iiwanan ka ba ng panahon? Paano mo ito sinasabayan? Sinasayang mo ba ang mahalagang tikatik nito o ginagamit mo ito ng may kabuluhan sa bahay, paaralan o kahit saan? Ang paggamit ng oras at panahon ay mabisang instrumento sa pamamahala sa buhay. Dito nagmumula ang mga sandaling nagbibigay ng kahulugan sa buhay. Mahirap magsisi sa bandang huli. Hindi natin kayang pabalikin ang ikot ng mundo o ang daloy ng buhay. Wala kang patutunguhan kung lagi na lamang nakaraan ang pagbabalingan. Mahalaga nga ba ang oras? Hindi nagbabago ang oras. Ang maaaring magbago ay ang paraan ng paggamit ng oras. Ang wastong pamamahala sa paggamit ng oras ay maisasagawa kung ang bawat tao ay may una, disiplinang pansarili. Ito ay isang virtue na tumutukoy sa kakayahan ng isang individual na gawin at tapusin ang isang gawain ayon sa itinakdang oras. Inuuna niya ang nararapat ng may kagalingan, kasipagan, pagpupunyagi at paglilingkod, at anumang maaaring maging sagabal sa pagsasakatuparan ng gawain sa takdang oras ay kanyang naiiwasan. Pangalawa, integridad. Ito ay tumutukoy sa taong matapat, matibay na prinsipyong moral, makatarungan, malinis ang budhi at makatwiran. Pangatlo, mapanagutan. Ang virtue na ito ay napatutunayan na taglay ng isang tao ang pagiging matapat niya sa pagtupad ng tungkulin, tulad halimbawa ng ipinangakong oras ng pagdating pagkatapos ng ipinagkatiwalang gawain. Gaano nga ba kahalaga ang oras sa tao? Ang oras na nakalipas ay hindi na maibabalik pa. Ang kahapon ay nakaraan na. Ang paggamit ng oras ay nagpapakita ng kahalagahan ng bawat araw. Isa sa mga paraan upang maging kapaki-pakinabang ang paggamit ng oras ay ang paghahanda ng isang time diary. Sa time diary ay nakatalaga ang iba't ibang kategorya ng paggamit ng oras tulad ng mga sumusunod. Una, paggawa. Ito ay pagsasagawa ng mga tiyak na gawain na may kinalaman sa iyong gampanin at tungkulin bilang mag-aaral at kasapi ng pamilya. Ito ay tumutukoy sa mga obligasyon at mga inaasahan ng iba. Ikalawa, paglalaro. Ito ay kabaligtaran ng paggawa. Ito ay pagkakaroon ng kasiyahan tulad ng pagdalo sa mga selebrasyon, pagtitipon, pagbisita sa mga kaibigan, kamag-anak,
at iba pa na maaaring gawin upang malibang. Ikatlo, pagpapanatili ng enerhiya. Ito ay ang mga gawain upang makapagpahinga sa paggawa, mapanatili ang pisikal at emosyonal na kalusugan ng tao at mapanatili ang enerhiya ng katawan. Ikaapat, pagre-relax ng kaisipan. Ito ay nangangahulugan ng malalim na antas ng kamalayan. Ito ay pagmumuni-muni sa mga sandali ng pag-iisa. Mayroon itong kasamang espiritual na karanasan. Ikalima, pagtulog. Ito ang aktwal na pagpapahinga, hindi lamang ng katawan, kundi gayon din ng kaisipan. Ito ay isang uri ng pagpapanatili ng pisikal na kalusugan. Upang maging maayos ang ating buhay sa ito magawa o kaya ay magkaroon ng problema sa iba pang gawain. Ang dapat ay tatapusin ko ang gawain ito sa Lunes, anuman ang mangyari. Gawa ng mga gawain. Pangalawa, isulat ang mga dapat tandaan o gawin. Maaaring itala ito sa isang kalendaryo o notebook. Ito ay matipid sa oras sapagkat naaalala mo ang mga gawaing dapat tapusin at kung ano ang dapat mauna sa iyong listahan. Pangatlo, limitahan ang kwentuhan na walang kabuluhan sa harapan man o sa pamamagitan ng telepono. Hindi masama ang makipagkwentuhan sapagkat kailangan din naman ng katawan ang pahinga at pakikipag-ugnayan. Subalit kailangang may limitasyon at huwag kakaligtaan o ipagpapalit ang mga gawain na dapat tapusin. Pang-apat, matutong mag-budget ng oras sa lahat ng mga gawain, lalo na sa pangkaraniwang gawain o gawaing pang-araw-araw. Kapag hindi natin nabantayan ang oras sa mga gawaing ito, madidiskubre na lamang natin na natapos na ang buong maghapon na wala pa tayong nagagawa. Panlima, simulan ang bawat araw na may plano kung ano ang mga dapat gawin para sa araw na iyon. Maganda ito sapagkat hindi naaaksaya ang panahon. Kung mayroon mang ibang gawain na biglang dumating, kahit papaano mayroon pa ring matatapos sa gawaing itinakda ayon sa iyong plano. Nangangailangan ng pagpupunyagi, maingat na pagpaplano at patuloy na pagtutulak ng sarili upang makaahon tayo sa nakasanayan nating ugali ng hindi paggawa ng gawain sa takdang oras. Panahon na upang tayo ay gumising, bumangon at simulang gawin ang kailangang pagbabago sa paggamit ng oras. Kamtin natin ang mas mataas na layunin, ang magawa ng mabuti ang lahat ng ating mga gawain at tapusin ang mga ito hindi lamang sa takdang oras kundi bago pa matapos ang itinakdang oras. Lagi nating tatandaan na ang maingat na pamamahala sa paggamit ng oras ay totoo maging sa tungkulin natin sa bansa. Kung hindi ngayon, kailan pa ba natin ito sisimulan? Mahalagang tandaan mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una,
Ang disiplinang pansarili ay nasasalamin sa mabisang pagsasaayos at responsableng pamamahala ng oras at panahon. Inuulit ko, ang disiplinang pansarili ay nasasalamin sa mabisang pagsasaayos at responsableng pamamahala ng oras at panahon. Pangalawa, ang paggamit ng oras at panahon ay mabisang instrumento sa pamamahala sa buhay. Dito, nagmumula ang mga sandaling nagbibigay ng kahulugan sa buhay. Ang paggamit ng oras at panahon ay mabisang instrumento sa pamamahala sa buhay. Dito, nagmumula ang mga sandaling nagbibigay ng kahulugan sa buhay. Pangatlo, ang paggamit ng oras ay nagpapakita ng kahalagahan ng bawat araw. Mahalagang matutunan ito ng kabataang tulad mo upang maging produktibo ka at hindi masayang ang mga oras na nasa iyong kamay. Pang-apat, ang oras na nakalipas ay hindi na maibabalik pa. Ang kahapon ay nakaraan na. Inuulit ko, ang oras na nakalipas ay hindi na maibabalik pa. Ang kahapon ay nakaraan na. Panlima, ang pagsasapuso mo sa kahalagahan ng pamamahala sa paggamit ng oras ay nakaaapekto para sa iyong sariling pag-unlad, sa iyong kapwa, sa lipunan, at sa iyong ugnayan sa Diyos na siyang nagkaloob ng lahat ng bagay, kabilang na ang oras. Inuulit ko, ang pagsasapuso mo sa kahalagahan ng pamamahala sa paggamit ng iyong oras ay nakaaapekto para sa iyong sariling pag-unlad, sa iyong kapwa, sa lipunan, at sa iyong ugnayan sa Diyos na siyang nagkaloob ng lahat ng bagay, kabilang na ang oras. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw, higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak. Hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa panuto, isulat ang tama kung wasto ang isinasaad ng pahayag at mali kung ito ay hindi wasto. Para sa unang bilang, nagsasagawa ng pagpaplano si Christine ng mga paraan kung paano gagawin ang isang gawain bago niya ito simulan. Uulitin ko, nagsasagawa ng pagpaplano si Christine ng mga paraan kung paano gagawin ang isang gawain bago niya ito simulan. Kung ang inyong sagot ay tama, binabati ko kayo, mga anak. Dahil tama lamang na magsagawa ng isang pagpaplano bago natin simulan ang isang gawain. Kaya ang tamang sagot ay tama. Para sa pangalawang bilang, sinisikap ni Riza na matutong mag-budget ng kanyang oras
para sa lahat ng kanyang mga gawain, mapagawaing pambahay o pampaaralan man. Inuulit ko, sinisikap ni Riza na matutong mag-budget ng kanyang oras para sa lahat ng kanyang mga gawain, mapagawaing pambahay o pampaaralan man. Kung ang inyong sagot ay tama, binabati ko kayo mga anak. Dahil mahalagang matuto tayong mag-budget ng ating oras para sa ating mga gawaing pambahay o pampaaralan man. Kaya tama lamang na ang inyong sagot ay tama. Para sa pangatlong bilang. Hindi pumapasok sa klase si Kian para makapaglaro ng video games. Hindi pumapasok si Kian sa klase para makapaglaro ng video games. Kung ang inyong sagot ay mali, binabati ko kayo mga anak sapagkat hindi tamang lumiban sa klase upang makapaglaro lamang ng video games. Kaya ang tamang kasagutan muli ay mali. Para sa pang-apat na bilang. Hinahati-hati ni Angela ang kanyang oras para ilaan sa kanyang pag-aaral, trabahong bahay, paglilibang, pagtulong at pananalangin. Inuulit ko, hinahati-hati ni Angela ang kanyang oras para ilaan sa kanyang pag-aaral, trabahong bahay, paglilibang, pagtulong at pananalangin. Kung ang inyong sagot ay tama, binabati ko kayo mga anak. Ang paghahati-hati ng oras para ilaan sa pag-aaral, trabahong bahay, paglilibang, pagtulong at pananalangin ay isang mabuting hakbang sa pamamahala sa oras. Kaya muli, kung ang inyong sagot ay tama, mahusay mga anak. Para sa panlima at panghuling bilang, napatunayan ni Carlo na ang hindi pagsunod sa tama at takdang oras ay dahilan din para maisakripisyo ang kalidad ng gawain. Uulitin ko, napatunayan ni Carlo na ang hindi pagsunod sa tama at takdang oras ay dahilan din para maisakripisyo ang kalidad ng isang gawain. Kung ang inyong sagot ay tama, binabati ko kayo mga anak, ay nakaapekto sa kalidad ng isang gawain. Kung naaalala nyo pa ang kwento ng mahal na hari at ng kanyang kaibigan na si Haria, na binigyan siyang pagkakataon na magkaroon ng hanap buhay. Subalit, ano ang ginawa ni Haria? Sinayang niya ang kanyang pagkakataon. Sa halip na sumunod sa takdang oras at pagkakataon na ibinigay sa kanya ng mahal na hari, nanood muna siya ng isang palabas. Sa sobrang ganda ng palabas na kanyang napanood, siya ay nawili at nalibang ng tuluyan. Kaya kayo mga anak, huwag ninyong gagayahin ang katulad ni Haria na sinasayang ang tamang oras at panahon at pagkakataon na ibinibigay sa inyo.
Kaya hanggat maaari na binibigyan kayo ng pagkakataon ng inyong mga magulang ng mahalagang oras at panahon para sa inyong pag-aaral, huwag ninyo itong sasayangin mga anak. Dahil katulad nga ng isang kasabihan, ang oras ay ginto. Ang pag-aaral ng mabuti sa tamang oras, sa bandang panahon ay inyong aanihin. Kaya ngayon pa lamang mga anak, inuulit ko, huwag ninyong sasayangin ang inyong oras at ang inyong panahon sa walang kabuluhang bagay. Ilaan ninyo ang inyong oras at panahon sa mahalagang bagay na sa darating na panahon ay inyo ring kakamtin. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Panalangin ko na anumang konseptong inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, ginang Catherine H. de Chavez, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Capas, Tarlac. Hanggang sa muli! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino, impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Pinangunahan ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang inauguration para sa bagong multi-purpose evacuation center sa La Paz, Tarlac. Ang 38.4 million pesos na proyekto ay mayroong family rooms, nursing areas, mga comfort rooms at shower rooms na mayroong 24/7 running water. Ayon kay DPWH Tarlac 2nd District Engineer Edward Ricardo Ramos, ito ay gagamitin upang maging shelter ng mga residente ng La Paz sa panahon ng sakuna o kalamidad. Ang nasabing pasilidad ay maaari ring gamitin ng komunidad bilang multi-purpose covered court sa kanilang mga event, kagaya ng sporting events, barangay activities at bilang venue sa mga social services. Ang proyekto ay pinondohan sa ilalim ng 2022 General Appropriations Act. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Nagsagawa kamakailan ng pagpupulong ang Philippine Commission on Population Region 3 sa pangunguna ni Tarlac Province Vice Governor Carlito Casada David. Katuwang din sa nasabing pagpupulong si POPCOM Regional Director Lourdes Nacionales. Inihayag ni POPCOM Regional Director Nacionales sa mga miyembro ng Tarlac Provincial Development Council ang Philippine Population and Development Program o PPDP at ang localization strategies nito. Ang PPDP ay isang programa ng gobyerno tungkol sa responsible parenthood. Dagdag pa rito, alinsunod sa advokasya ng programa, hinikayat ni Vice Governor Carlito Casada David ang mga munisipalidad sa Tarlac na magtatag ng kani-kanilang population officers. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Lovell Mikin, nagbabalita. Tuberculosis.
Gaano katagal ang gamutan ng TB? Ang tuberculosis treatment ay umaabot ng 6 hanggang 8 buwan na pag-inom ng gamot. Kapag naman ito ay naantala, maaaring umabot ng 2 taon ang gamutan. Tandaan, ang TB ay hindi namamana, hindi nakukuha sa pagpapagod, pagpupuyat o pagkatuyo ng pawis sa likod. Hindi na ipapasa sa paghawak ng gamit ng taong may TB. Hindi nakukuha sa kagat ng lamok. Kaya kung may suspetsa, agad kumonsulta. Libre ito. Maging bahagi ng TB-Free Pinas. Konsultayo sa ating mga primary care provider para sa Healthy Pilipinas. Paalala mula sa Department of Health. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Amazing afternoon, TarlakHenyos. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC Radio Pilipino Tarlac. Today is a wonderful day. Learners, are you ready for another fun-filled learning opportunity in Science 9? Come, join me as we explore the wonderful world of science. I am Teacher George G. Aguas, your anchor teacher for Science Grade 9, broadcasting live here at Bamban, Tarlac. For any questions or clarifications regarding our lesson for today, you can type this in the chat box of our FB Live, or you can send me a message at 0968-4646-106. But before we begin, I want you to find a comfortable place to study, away from noise and distraction, and prepare your science learning modules, learning activity sheets, extra sheet of paper, and a pen. Also, I want you to check your learning gadgets, particularly your headsets or your speakers, so that you could clearly hear our discussion. If you need some time to refresh yourself, please do so because in a couple of minutes, we will start our lesson. In your previous lesson, you have learned the different types of volcanoes and volcanic eruptions, and you were able to illustrate how energy from volcanoes may be tapped for human use. In today's lesson, you will be able to define weather and climate, identify the elements or factors that may affect weather, and how climate differs from weather. Let us check your prior knowledge regarding our topic for today. All you need to do is rearrange the jumbled letters to form the correct term based on the given statement. You will be given 5 seconds to write your answers on our FB Live chat box. Are you ready? Let us begin. For the first item, it is the layer of gases surrounding our home planet. Again, it is the layer of gases surrounding our home planet. 5, 4, 3, 2, 1, time's up. The correct answer is atmosphere. Did you get the correct answer? Mahusay, dear learners. For item number 2, it pertains to how hot or cold an object is. Again, it pertains to how hot
or cold an object is? 5, 4, 3, 2, 1, time's up. If your answer is temperature, then you are correct. Very good. For our next number, it is the lowest layer of the atmosphere. I repeat, it is the lowest layer of the atmosphere. 5, 4, 3, 2, 1, time's up. If your answer is stratosphere, then you are correct. Good job, dear learners. For items 4 and 5, we will be playing for Picks One Word. All you need to do is identify the word that best describes the 4 pictures. Please refer to the following pictures posted. You will be given 5 seconds to write your answers on our FB live chat box. Are you ready? Here comes item number 4. Five, 4, 3, 2, 1. The correct answer is sunny. Congratulations on getting the correct answer, my dear learners. And for our last item, Five, 4, 3, 2, 1. The correct answer is rainy. Congratulations on getting the correct answer. Going to theaters, having picnics, and visiting places are some of the most enjoyable ways to spend time with our family and friends. Even though Tarlac Province is still in the middle of the pandemic, under Alert Level 1, we can still have a good quality time with our family and friends by following the safety protocols and standards issued by IATF. Aside from the protocols, what are the things you usually consider when you plan an activity for your friends or your family? Most probably, you will consider the time, the place, and most of all, the weather. Take a look outside your window. Is it hot and sunny? Is it cloudy and rainy? When you look out your window, you are seeing what the weather is like today. Weather conditions are temporary and vary in a short period of time. Today may be hot and sunny, but might be cloudy and rainy after a few hours. Looking outside and listening to weather forecasts affects the daily choices you make. Weather helps us determine the type of clothes we wear daily. It helps to determine whether you dress to stay warm or to dress to stay cool. Enjoy outside activities or stay inside. The term weather refers to the temporary condition of the atmosphere at a specific place and time. A cloudy day, a thunderstorm, and a hot day all describe the weather condition. Weather is highly variable day to day and from one year to the next. For example, Baguio City might have colder bare months this year and much warmer bare months next year. The science that deals with the study of weather processes and forecasting is called meteorology. And a person with specialized education who uses scientific principles to explain, understand, observe, or forecast the Earth's atmospheric phenomena is a meteorologist. Let us now discuss the different elements or factors that may affect the weather. The first one is air temperature. Temperature refers to how hot or cold air is. At high temperatures, the molecules in the air move faster and water evaporates faster. Air temperature is affected by solar radiation reaching the Earth's surface. We can measure the temperature using a thermometer. The second factor is air pressure. Air pressure is the measure of how heavy the air is
over a unit of area. With higher air pressure, the weight of air above us becomes heavier. This indicates fair weather. With lower pressure, the air molecules move toward the atmosphere. This signals stormy weather. We can measure air pressure using a barometer. The third factor is the amount and type of precipitation. This pertains to the water falling from the atmosphere in the form of water droplets, such as drizzle, shower, or downpour, or solidified water, such as hail, ice, and snow. The amount of precipitation can be measured using a rain gauge. The fourth factor is wind speed and direction. Wind is the uneven distribution of temperature and pressure in the atmosphere. Air moves from an area of high pressure to that of a lower pressure. The wind that blows over bodies of water is cooler and moist, while wind that travels over land masses is warmer and dry. The direction of the wind can be measured using a wind vane, while the wind speed can be measured using an anemometer. The fifth is humidity. Humidity refers to the amount of water vapor in the air. Dry air has a low humidity, while moist air has a high humidity. To simply put, the higher the humidity, the wetter it feels outside. Humidity can be measured using a hygrometer. The sixth and last factor is cloudiness. One of the easiest way to predict weather is to look at the clouds. Different clouds mean different types of weather. With very warm air temperature, water vapor condenses to form clouds. The more evaporation takes place, the more saturated the clouds will become and form rain clouds. The patterns of weather during a specific part of the year affect the formation of seasons. A season is a period of the year that is distinguished by a special climate condition. The four seasons, spring, summer, fall, and winter, follow one another regularly. Each has its own light, temperature, and weather patterns that repeat yearly. The Philippines experience two major seasons. The rainy season, which is from June and ends in November, and dry season from December and ends in May. The dry season can be further subdivided into the cool dry season, which is from December to February, and the hot dry season, which is from March to May. The presence of sunshine and visibility you observe can tell the present condition of the weather. Being able to predict or forecast the weather is indeed important. If you know what kind of weather you will likely experience, you can prepare for it. If you know that bad weather is coming, you can keep out of danger. Before we proceed to our next topic, let us have first a 4 picks 1 word game. Can you guess the word that best describes the picture? Five, 4, 3, 2, 1. Time's up. The answer is climate. Did you get the correct answer? Well done, learners. Napakahusay. While the weather refers to the temporary condition of the atmosphere at a specific place and time, climate refers to the general pattern of weather in a certain area over a long period of time. To tell the climate of a certain area, scientists study its precipitation and temperature for a period of 30 years. Climate determines what type of house people build in a particular region, the plants and animals that inhabit a location,
and even the livelihood of the people and community. The climate in the Philippines is tropical and maritime. It is characterized by high temperature, high humidity, and abundant rainfall. According to Pag-asa, the entire country may be characterized by 4 types or classification of climate based on the distribution of rainfall. Areas under Type 1 have pronounced seasons, dry from November to April and wet from May to October. The western parts of Luzon, Mindoro, Negros, and Palawan experience this type of climate. These areas are shielded by mountain ranges but are open to rains brought in by habagat and the tropical cyclones. The Type 2 climate is characterized by the absence of a dry season but with a very pronounced maximum rain period from December to February and minimum monthly rainfall from March to May. Regions with this climate are along or very near the eastern coasts like Catanduanes, Sorsogon, eastern part of Albay, eastern and northern parts of Camarines Norte and Sur, eastern parts of Samar, and large portion of eastern Mindanao. In areas under Type 3, seasons are not very pronounced but are relatively dry from either December to February or March to May. Areas under this type include the western part of Cagayan, Isabela, parts of northern Mindanao, and most of eastern Palawan. These areas are partly sheltered from trade winds but are open to habagat and are frequently visited by tropical cyclones. Type 4 climate is characterized by a more or less even distribution of rainfall throughout the year and has no dry season. Areas with this climate includes Batanes, northern Luzon, southwest Camarines Norte, west of Camarines Sur, Albay, northern Cebu, Bohol, and most of eastern, central, and southern Mindanao. Thank you, learners, for your active participation. At this point, let us deepen our understanding of weather and climate by linking it to a real-life scenario. The Sierra Madre is the longest mountain range in the Philippines, spanning over 540 kilometers or 340 miles. It runs from the province of Tarlac, from the province of Cagayan down to the province of Quezon. It is bordered by the Pacific Ocean to the east, Cagayan Valley to the northwest, Central Luzon to the midwest, and Calabarzon to the southwest. My question to you, dear learners, is why is Sierra Madre often referred to as the backbone of Luzon? Do you know the answer? The Sierra Madre has been called the backbone of Luzon for a reason. Aside from the way it stretches along the eastern coast of Luzon like a spine keeping the country upright, its true role is to act as nature's shield against the onslaught of typhoons and storm surges. While it doesn't stop typhoons in their path, it can reduce the wind speed, thereby effectively decreasing the typhoon's strength. Now, to find out if our lesson is clear, let us have a short activity. For each of the scenarios flashed on the screen, write the letter W if you think the situation describes weather, or letter C if you think the situation describes climate. Before we start, make sure that you have your pen and your learning activity sheet in Science 9 or a piece of paper. For those who are tuning in on our FB page, you can type your answer in the comment section. Okay, let us begin. For item number 1, dark cloudy skies yesterday. Again, dark cloudy skies yesterday. 5, 4,
3, 2, 1. Time's up. The correct answer is letter W. The image depicts weather. As we all know, weather is the state of the atmosphere at a given time and place. Did you get the correct answer? Well done, learners. For number 2, a windy afternoon. For number 2, a windy afternoon. 5, 4, 3, 2, 1. Time's up. The correct answer is letter W. Same as the previous item, the image depicts weather since the image portrayed the atmospheric condition at a given time and place. Let us now proceed to number 3. Rainy days during the months of May to July. Again, rainy days during the months of May to July. 5, 4, 3, 2, 1. Time's up. If your answer is letter C, then you are correct. The image describes climate because climate shows the status of the atmosphere over a long period of time. Mahusay, learners. And for number 3, a sunny weekend. Once more, a sunny weekend. 5, 4, 3, 2, 1. Time's up. The correct answer is letter W. The image depicts weather. Very good, learners. And for the last item, La Niña in 2022. Once more, La Niña in 2022. 5, 4, 3, 2, 1. Time's up. The correct answer is letter C because the image refers to climate. So, how are you doing, learners? Did you get a high score? I hope you did. If you did, good job. For those who got a score lower than 3, do not worry. I know you can do better. You just have to study more. I appreciate your efforts today, learners. Give yourself a pat on the back for your amazing performance. Let us now wrap up today's lesson. When you look outside your window, you are seeing what the weather is like. To simply put, the term weather refers to the temporary condition of the atmosphere at a given place and time. There are 6 factors or elements of the atmosphere that might affect weather, namely air temperature, air pressure, precipitation, wind speed and direction, humidity, and cloud type. Moreover, the Philippines experiences 2 major seasons. The rainy season, which is from June and ends in November, and the dry season from December and ends in May. The dry season can be further subdivided into the cool dry season, which is from December to February, and the hot dry season, which is from March to May. Climate, on the other hand, refers to the general pattern of weather in a certain area over a long period of time. The Philippine climate is categorized into 4 types. Areas under Type 1 have 2 pronounced seasons, dry from November to April and wet from May to October. Type 2 climate is characterized by the absence of a dry season but with a very pronounced maximum rain period from December to February and minimum monthly rainfall from March to May. In areas under Type 3 climate, seasons are not very pronounced but are relatively dry from either December to February,
or March to May. Type 4 climate is characterized by a more or less even distribution of rainfall throughout the year and no dry season. For your assignment, make a poem about weather. You can follow the suggested steps below. For the title, you may write My Weather Poem. For the first line, give at least 4 types of weather. For the second line, write 3 words that end in ing that you do during the summertime. For the third line, write 2 adjectives that describes weather and climate. For the fourth line, you may write a question about weather and climate. And for the last line, 2 importance why you need to study weather and climate. I repeat, for your assignment, make a poem about weather. You can follow the suggested steps below. For the title, you may write My Weather Poem. For the first line, you may give at least 4 types of weather. For the second line, write 3 words that end in ing that you do during the summertime. For the third line, write 2 adjectives that describes weather and climate. For the fourth line, you may write a question about weather and climate. And for the last line, 2 importance why you need to study weather and climate. That ends our lesson for today. I hope you have learned a lot. Just keep on tuning to DZTZ Radio Filipino Tarlac and keep on watching on RTV Tarlac Channel 26 for your daily dose of school-home integration in the new normal. In these trying times of the pandemic, push forward, strive for excellence, for like the rain that produces crops, knowledge makes the mind grow and develop. I am Teacher George, your Science 9 Anchor teacher for today. Keep safe and God bless everyone. See you next time. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino, impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Katuwang ang Tarlac City General Services Office sa pamumuno ni Engineer Raymar Razon sa proyektong isinagawa kamakailan para sa illumination ng Tarlac City Hall Building. Ang pagkakabit ng karagdagang ilaw ay makakatulong bilang dagdag seguridad sa pangangalaga ng pag-aari ng Tarlac City Hall. Kasabay ng illumination ng Tarlac City Hall ay ang pamimigay ng libreng armchairs, mga lamesa at mga upuan sa mga estudyante at guro sa paaralan ng Barangay Balingkanaway at San Pascual sa Tarlac City. Ang aktibidad na ito ay alinsunod sa mabuting hangarin ni Tarlac City Mayor Christy Angeles na pagsilbihan at magbigay serbisyo sa TARLAKHENYO sa pagsasagawa ng mga kapaki-pakinabang na proyekto at mga programa. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jonathan Ibay, nagbabalita. Sama-samang sinalubong kamakailan ng mga kaanib ng Department of Social Welfare and Development o DSWD, Accelerating Minors Opportunity for Recovery o mas kilala bilang Amor Village, si Tarlac Province Governor Susan A. Yap. Kabilang sa mga aktibidad na isinulong ni Tarlac Province Governor Susan A. Yap na nakapagbigay tulong para sa Amor Village ay ang gift-giving activity para sa mga kabataan. Pati na rin medical at dental mission na layuning makapaghandog sa mga residente ng libreng serbisyong medikal. Ayon kay Tarlac Province Governor Susan A. Yap, patuloy nitong bibigyang suporta ang Amor Village bilang pagsisiguro na maging ang mga vulnerable population sa lalawigan ng Tarlac ay nakakaranas ng dekalidad na serbisyo. Para sa RTV Tarlac Channel 26,
Ako si Rachel Torres, nagbabalita. One FM. One lang yan. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. Pinakikinggan lagi kita. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. One FM. Your only one FM. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good afternoon, grade 9 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo. Here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ, Radio Filipino Tarlac. And we are also live on Channel 100 of Converge Cable TV. This is Ma'am Cecil H. Villamayor, your teacher broadcaster in mathematics for grade 9 learners. I am glad that you joined me today for our lesson on problem solving, which is the most important part and the most essential skill to be developed as 21st century learners. For those who are on the FB live stream, please participate in the discussion by typing your answer to some questions in the comment box. For your teachers will give you additional points in your performance. And to those who are listening over the radio, please listen attentively and get the most of this lesson. Please stay with me until the end of this challenging discussion. We are now in lesson 6 for the third quarter. And our lesson for today is about solving problems involving parallelograms, trapezoids, and kites. The last lesson on quadrilaterals. Are you ready, Mathenyos? All right, fasten your seatbelts and let's drive through the math world of problem solving. For today, you are expected to first, solve problems involving parallelograms, trapezoids, and kites. Second, apply theorems or properties involving parallelograms, trapezoids, and kites in solving. And third, solve problems involving parallelograms, trapezoids, and kites completely and accurately. Please go to comfortable place with your papers or notebook and pen or pencil. And if you have your calculator, you may use it. Take note of the important things to remember as well as how the problems are solved. Get your learner's materials in Mathematics 9 and let us explore and study together.
In the previous lesson, you have learned about the three types of quadrilaterals, namely the parallelogram, the trapezoid, and the kite. You have also learned about each of their properties. As a student of geometry, remember these properties, for they are useful in solving problems in geometry. For your review, please answer the following questions with true or false. Kindly write your answer in the comment section. And for those who are listening, kindly write your answers in your notebook or paper. At the count of 3, you're done. Question number 1. In a parallelogram, any two opposite angles are congruent. In a parallelogram, any two opposite angles are congruent. Ready? 1, 2, 3. The correct answer is true. Did you get that? Very good. Question number 2. A quadrilateral that has two pairs of consecutive congruent sides but opposite sides are not congruent is a kite. A quadrilateral that has two pairs of consecutive congruent sides but opposite sides are not congruent is a kite. Ready? 1, 2, 3. Correct! The answer is true. I hope you're doing well. For question number 3, the median of a trapezoid is parallel to the bases, and its length is equal to half the sum of the length of the bases. The median of a trapezoid is parallel to the bases, and its length is equal to half the sum of the length of the bases. Ready? 1, 2, 3. The answer is true. Very good. Are you ready with the next question? Question number 4. The legs of an isosceles trapezoid are parallel and congruent. The legs of an isosceles trapezoid are parallel and congruent. Ready? 1, 2, 3. The correct answer is false. Are you correct? Well done. For the final question, the last but not the least, the area of a kite is the product of the length of its diagonals. The area of a kite is the product of the length of its diagonals. Ready? 1, 2, 3. Hooray! The final answer is false. Congratulations to those who got perfect score. For those who did not make it, study more. Here are some things to remember as you solve problems involving parallelograms, trapezoids, and kites. You may screenshot or take a picture of this. We have here the following: properties and theorems on parallelograms, properties and theorems on trapezoids, including isosceles trapezoids, properties and theorems on kites, steps or procedure in solving word problems, important formulas in relation to special parallelograms like areas and perimeter. Once again, let us apply our way of solving word problems using ARES plus C. Do you still remember its acronym? I hope so. For those who are not familiar with it, here's what ARES plus C means. A for analyzation. You are to read and analyze the problem, identifying what are given and what is asked in the problem. R for representation. You are to represent the question asked or the unknown by a variable. E for equations. You are to determine or write the equations using variable or the formula to use. S for solution. You are to solve the problem using appropriate math concepts. C for checking. You must check your answers or solutions to be sure. And the last C is for the conclusion. You are to write your final answer in the statement starting with the word therefore. Now, open your learner's materials on page 341 and let us do activity 20 entitled Show More What You've Got.
Let us begin with problem number 1. Given, quadrilateral WISH is a parallelogram. If the measurement of angle W is equal to x plus 15 and the measure of angle S is equal to 2x plus 5, what is the measure of angle W? In geometry, drawing the figure helps a lot in our analyzation. So let us draw first the given figure, which is parallelogram WISH. Then label properly the indicated measures of the angles, which are x plus 15 for angle W and 2x plus 5 for angle S. Then think and recall what property or theorem which is related to the given problem, as you can see in the drawing. That is, in a parallelogram, opposite angles are congruent, right? So we can say that angle W is congruent to angle S, which means that their measures are equal. Equate the two measures, x plus 15 is equal to 2x plus 5. Combine similar terms and solve for x. What is the value of x? Can you type your answer in the comment box? Very good. X is equal to 10. After finding the value of x, substitute it directly to the measure of angle W, which is x plus 15. If x is equal to 10, then 10 plus 15 is equal to 25. What is now the measure of angle W? All right, it is 25 degrees. Wow, you are doing good. Did you follow how to solve that type of problem? I hope so. There is a follow-up question in this problem number 1. With the same given quadrilateral WISH, parallelogram WISH is a rectangle and its perimeter is 56 centimeters. One side is 5 centimeters less than twice the other side. What are the dimensions and how large is its area? Drawing the figure or the rectangle is very useful in the analyzation. Can you draw that in your notebook? Of course, that is easy for you. In the first step of our RS plus C method, which is analyzation, you have to identify the given in the problem. In this case, we have only 56 centimeters, which is the perimeter. Did you see that? Okay, no more other given values. So proceed to what is asked. What is asked in this problem? Can you answer that? Very good. You are asked for the dimensions of the rectangle, which are the length and the width, and also the area of the rectangle. For the representation, we are to represent the unknown or what is asked with a variable or letter. So, we have to write, let x be the width or other side, and 2x be the length of one side. Easy, right? Now, let us write the needed equation or formula. Since the given is perimeter, we need that the formula for perimeter of the rectangle, which is P is equal to 2 length plus 2 width. And the area is equal to length times width. Because that is what is asked in the problem. We are now halfway in our RS plus C method. For the solution, we will just get the original equation. Substitute the given in the equation until we found the value of x. Plug in 2x minus 5 for the length and x for the width. Do the operation, and by simplification, boom! X is equal to 11. That is now the width of the rectangle, which is 11 centimeters. To find the length, substitute x with 11 and solve. So what is the length? Correct! The length is 17 centimeters. Next, we are to find the area. So get the equation or formula for the area, which is A is equal to length times width. Substitute the length and the width with 17 and 11 respectively. Multiply the two, and what do you get? Yes, it is 187 square centimeters. For the next step,
we are to check the answer by getting the equations or formulas. Substitute the length and width in each of the two formulas, and by computation, we find that each side of the equations are equal. If that is the case, then our answers are surely correct. So we're done. Finally, let us write our conclusion, which is, therefore, the length is 17 centimeters, width is 11 centimeters, and the area is 187 square centimeters. Is our method okay? Does it help you on how to solve? It helps a lot, isn't it? Please don't get tired. Remember, patience is a virtue, and we need that all the way to success. Here is our problem number 2. Given, quadrilateral POST is an isosceles trapezoid with line segment parallel to line segment PT. Line segment ER is its median. If line segment OS is equal to 3x minus 2, line segment PT is equal to 2x plus 10, and line segment ER is equal to 14. How long is each base? Let us do the necessary things to do. First, draw the figure. For our analyzation, given line segment OS is equal to 3x minus 2, line segment P2 is equal to 2x plus 10, line segment ER is equal to 14. What is as? Length of each base. For our representation, let B sub 1 be one base, B sub 2 be the other base. For our equation, we will use the theorem on the median of an isosceles trapezoid, which is M is equal to 1/2 of the quantity B sub 1 plus B sub 2, or M is equal to B sub 1 plus B sub 2 all over 2. To find how long each base, plug in the given in the formula. So I have 14 is equal to 1/2 of the quantity 2x plus 10 plus 3x minus 2. Here we're solving for x, which is needed in finding the lengths of the bases. What is the value of x? Very good! X is equal to 4. Find now the length of the bases using the value of x. Let's substitute the value of x, which is 4, in line segment OS or B sub 1 equals 3x minus 2. So I have 3 times 4 minus 2 is equal to 12 minus 2 equals 10. Now, let's substitute the value of x, which is 4, in line segment PT is equal to 2x plus 10. We have 2 times 4 plus 10. Let's simplify. We have 8 plus 10 equals 18. What do you get? What are the lengths of the bases? Perfect. The lengths of the bases are 10 and 18 units. To check your answer, just plug in the length of the bases in the equation M is equal to 1/2 of the quantity B sub 1 plus B sub 2. You will find that the two sides of the equations are equal. So that means our answers are correct. Lastly, write the conclusion, and that is, therefore, the length of each base are 10 and 18 units. How are you? Are you still with me? Let's go on until the finish line. For our next problem, quadrilateral POST is an isosceles trapezoid. One base is twice the other, and line segment ER is equal to 6 cm long. If its perimeter is 27 centimeters, how long is each leg? As usual, start with the drawing. Do the analyzation by determining what are the given and as. Given, 6 centimeters be the median, and 27 centimeters be the perimeter. As, length of each leg.
Representation. Let x be sub 1, 2x be sub 2, L sub 1 be the one leg, and L sub 2 the other leg. The concepts needed are median of an isosceles trapezoid theorem, which is M is equal to 1/2 of the quantity B sub 1 plus B sub 2, where M is the median. Or M is equal to B sub 1 plus B sub 2 all over 2. And the legs of an isosceles trapezoid are congruent. That is, L sub 1 is congruent to L sub 2. Solution. M is equal to 1/2 of the quantity B sub 1 plus B sub 2. What are you going to do with the equation now? Correct. Plug in the given in the equation and solve for x. What did you find as value of x? Very good. The value of x is equal to 4. Therefore, that is now the length of one base, 4 centimeters. What is the length of the other leg or base? Correct. It is 8 centimeters. Well, it is getting easy now and quicker, right? Now, let's find the lengths of the legs. Apply P is equal to B sub 1 plus B sub 2 plus L sub 1 plus L sub 2, where P is the perimeter. Plug in the values of P, B sub 1 and B sub 2. Substitute L sub 2 with L sub 1 since they are congruent. Combine similar terms and solve. So what is L sub 1? Yes, it is equal to 7.5 centimeters. How about L sub 2? Correct. It is also 7.5 centimeters because L sub 1 and L sub 2 are congruent. To check, look at the next slide. As usual, get the original equation or formula P is equal to B sub 1 plus B sub 2 plus L sub 1 plus L sub 2. See that? After substituting the given and found values in the equation or formula, notice that the two sides of the equations are already equal, which means the solution is correct. For our conclusion, therefore, the length of each leg is 7.5 centimeters. So it is a success. Happy? Of course. Now, we are going to solve problems on kite. I hope your knowledge about kite is still fresh on you. Problem number 3. Given, quadrilateral LIKE is a kite with line segment LI is congruent to line segment IK. And line segment LE is congruent to line segment KE. Line segment LE is twice line segment LI. If its perimeter is 21 centimeters, how long is line segment LE? What are the given and asked in this problem? May I see your answer in the comment box? Very good. Given 21 centimeter be the perimeter and asked length of line segment LE. For the representation, let x be the length of line segment LI and 2x be the length of line segment LE. What concept is kite are we going to apply? Yes, the definition of a kite, which is kite has two pairs of consecutive congruent sides, but opposite sides are not congruent. Since it involves perimeter, to get the perimeter of the kite, just simply add all the length of each sides. So we have P is equal to x plus 2x plus 2x for the equation. For the solution, substitute P with 21 as given and add all the similar terms. So what is the value of x?
Correct! It is equal to 3.5 centimeters. Finally, how long then is line segment LE? Very good! The length of line segment LE is 7 centimeters. Now, look at the checking. Are our answers correct? Yes. Why? Because the two sides of the equations are already equal. So for the final answer, we state that, therefore, the length of line segment LE is 7 centimeters. Well done! Good job, grade 9 Math Henyos! With the activity on problem solving that we have, it clearly reflects your deeper understanding of the lesson taught to you on quadrilaterals. Now, you are ready to put your knowledge and skills to the test. For that, answer the learning activity sheet that is posted on the screen. Please take a screenshot of it and ask help and guidance from your math teacher to answer the problems. So that's all for today, my dear learners, and thank you for listening. I hope you learned a lot today. Always remember that math teaches us that there is a reason to believe that every problem has a solution. Always join in this remote learning so that you will gain a lot of exciting math lessons. Once again, this is your math anchor teacher, Cecil H. Villamayor of grade 9 from Tarlac National High School. Till next time, keep safe and God bless us all. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, ano mang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Dahil sa matibay na suporta ng pamahalaang lungsod ng Tarlac sa pagpapataas ng edukasyon sa syudad, inilunsad kamakailan ang Philippine-Japan Friendship Students Exchange Program. Kamakailan, bumisita sa lungsod ang mga exchange student ng Japan na sina Hiroto Saito, Takuma Nakagawa at Takuma Kikuchi upang malaman ang tungkol sa kultura ng TarlakHenyo. Dagdag pa rito, nilibot din nila ang Tarlac City Wonderland Plaza na sikat na tourist destination sa lungsod. Ang nasabing proyektong ito ay bahagi ng mas malaking pagsisikap ng Tarlac City Government na patatagin ang ugnayan ng mga Pilipino at mga Hapones. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Christian Manlapaz, nagbabalita. Ginanap kamakailan ng Gender and Development Seminar para sa mga barangay focal persons mula sa iba't ibang barangay ng Concepcion Tarlac. Pinangunaan ng Department of Agriculture Regional Field Office 3 at Municipal Agriculture Office ang pagbabahagi ng impormasyon tungkol sa Rabies Awareness Month, National Women's Month at Food and Safety Awareness bilang parte ng nasabing seminar. Ayon kay Municipal Agriculture Officer Dr. Venancia Cortez, ang layunin ng isinagawang seminar na ito ay para magkaroon ng mga focal persons ng mga barangay ng update o makatulong sa pagsasayos ng kanilang mga programa sa kani-kanilang mga barangay. Ang bayan ng Concepcion ang tanging napili sa probinsya ng Tarlac upang maging host ng seminar dahil sa anti-rabies drive na kasalukuyang isinasagawa dito nagmula pa noong nakaraang taon. Ang Gender and Development Focal System ay naglalayong tumugon at sumuporta sa mga magiging plano at programa sa mga barangay. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Zairus Takano, nagbabalita.
Matagumpay na isinagawa kamakailan ang 2 araw na training on the Handbook on the Financial Transactions of the Sangguniang Kabataan sa Kaisa Convention Hall, Tarlac City. Ang nasabing aktibidad ay nilahukan ng mga youth leaders at Sangguniang Kabataan Federation ng Tarlac City sa pamumuno ni Mayor Christy Angeles, Commission on Audit at Local Youth Development Office. Ito ay may layuning magbigay dagdag kaalaman para sa mga youth leaders sa pangangasiwa ng mga pinansyal na bagay, pagsulong ng transparency, accountability, collection of receipt and disbursement ng SK funds at iba pa. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jared Cruz, nagbabalita. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Pilipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Pilipino. Magandang araw Tarlac, magandang araw mga kapantas. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac at napapanood sa Converge Channel 100. Ako si Ma'am Kate, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino, ika-9 na baitang. Ako ay inyong naririnig at napapanood mula sa Herona Tarlac sa pamamagitan ng remote live broadcast. Kumusta? Sa panibagong araw na ito, tandaan ang 3 S. Saglit, subalit, sulit. Saglit lamang ang 25 minutong talakayan, subalit sulit naman ang inyong matututuhan na may 3 T. Tumpak, tiyak, at tatatak. Kaya naman kapantas, pwesto na sa pinakakomportableng upuan, hawak ang inyong self-learning activity sheets. Matapos matalakay ang parabola, elehiya at alamat, ay dadako naman tayo sa isa pang uri ng panitikan. At ito ay ang maikling kwento. Batid ko na hindi na bago sa inyo ang panitikang ito, sapagkat mula noong elementarya hanggang ngayon ay marami na rin kayong nabasa at narinig na maikling kwento, lalo na sa pag-aaral ng asignaturang Filipino. Ang mga kwentong ito'y sadyang inyong kinagiliwan dahil madalas ninyong naiuugnay ito sa inyong tunay na buhay. Ito rin ay hitik na hitik sa mga aral na pinapabatid sa inyo na siya ninyong isinasabuhay sa araw-araw. Nabanggit kanina na hindi na bago sa inyo ang panitikang maikling kwento. Tignan natin kung ano ang naaalala ninyo tungkol dito. Magkakaroon muna tayo ng maikling pagbabalik-tanaw tungkol sa kahulugan ng maikling kwento. Mga kapantas, maglabas kayo ng papel at lapis o ballpen. Nakapaglabas na ba ng mga kagamitan? Magaling! Narito ang panuto. Ang gagawin ninyo ay isulat sa papel ang tama kung ang pahayag ay nagsasaad ng patungkol sa kahulugan ng maikling kwento at isulat ang mali kung ang pahayag ay hindi nagsasaad ng kahulugan ng maikling kwento. Uulitin ko,
Ang gagawin ninyo ay isulat sa papel ang tama kung ang pahayag ay nagsasaad ng patungkol sa kahulugan ng maikling kwento. At isulat ang mali kung ang pahayag ay hindi nagsasaad ng kahulugan ng maikling kwento. Sa bawat item ay bibigyan kayo ng 5 segundo upang isulat ang sagot. Pagkatapos ko itong basahin. Handa na ba kayo? Kung ganoon, simulan na natin. Unang katanungan. Ang maikling kwento ay nagsasalaysay ng mga pinagmulan ng bagay-bagay sa daigdig. Bibigyan ko kayo ng 5 segundo. Tama o mali? Pangalawang katanungan. Ang ama ng maikling kwento ay si Deogracias A. Rosario. Tama o mali? Para naman sa ikatlong item, ang maikling kwento ay isang patula. Tama kaya ito mga kapantas o mali? Isulat lamang ang inyong sagot sa inyong sagutang papel. Para sa pang-apat na item, ang bahagi ng maikling kwento ay simula, gitna at wakas. Tama o mali? Mayroon kayong 5 segundo upang sumagot. Dumako na tayo sa panghuling item. Isa sa mga elemento ng maikling kwento ang banghay, kung saan makikita ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari ng maikling kwento. Tama ba ito o mali? Ngayon, ating talakayin ang inyong mga naging sagot. Handa na ba kayo mga kapantas? Sa una, ang tamang sagot ay mali. Dahil ang maikling kwento ay isang salaysay hinggil sa isang mahalagang pangyayaring kinasasangkutan ng isa o ilang tauhan at may iisang kakintalan o impresyon lamang. Alam kong karamihan sa inyo ay nakakuha ng tamang sagot. Mahusay! Sa ikalawa naman, ang tamang sagot ay tama. Si Deogracias A. Rosario ang itinuturing na ama ng maikling kwento. Nakuha niyo ba ang tamang sagot? Magaling! Dumako na tayo sa pangatlong item. Ang tamang sagot ay mali. Ang maikling kwento ay isang prosa o akdang tuluyan sa kadahilanang ang pagkakasulat nito ay tuloy-tuloy. Nakuha ba ninyo ang tamang sagot? Magaling! Dumako tayo sa ika-4. Ang tamang sagot ay tama. Simula, gitna at wakas ang bahagi ng isang maikling kwento. Naka-4 na ba kayong tamang sagot? Napakahusay! Tignan natin kung makakakuha kayo ng 5 tamang sagot. Dumako tayo sa huli at pang-5. Ang tamang sagot ay tama. Ang banghay ay kung saan makikita ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari ng maikling kwento. Bukod pa riyan, ang ilang elemento ng maikling kwento ay panimula, saglit na kasiglahan, suliranin, tunggalian, kasukdulan, kakalasan, wakas, tagpuan, paksang diwa, at kaisipan. Nakuha niyo ba ang lahat ng tamang sagot? Magaling! Lubos na ninyong alam ang kahulugan ng maikling kwento. Bigyan ninyo ng tumataginting na palakpak ang inyong sarili at sabihing, mahusay ako.
Nabanggit kanina na ang maikling kwento ay isang salaysay hinggil sa isang mahalagang pangyayaring kinasasangkutan ng isa o ilang tauhan at may iisang kakintalan o impresyon lamang. Ngayon, atin itong patutunayan sa pamamagitan ng pakikinig ninyo sa akin ng isang halimbawa ng buod ng maikling kwento na mula sa panitikan ng bansang Pakistan na may pamagat na Sino ang Nagkaloob? Aalamin din natin ang aral na titimo sa ating puso't isipan upang magamit natin ito sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Sa aking palagay ay nasasabik na kayong marinig ang maikling kwentong ito. Kaya naman, humanda na kayo para sa pakikinig. Ngayong handa na kayo, simulan na natin. Buod ng maikling kwentong Sino ang Nagkaloob? Panitikan ng Pakistan. Sa isang kaharian, may isang hari na may 7 anak. Lahat ay pawang mababait, pero mas pinapaboran ang bunsong anak dahil marunong itong magluto. Siya ang pinakamasarap magluto sa buong kaharian, kaya lahat napapaibig sa kanya. Bago kumain ay nagtitipo ng lahat, ang hari at ang mga prinsesa. Tinanong sila kung sino ang nagbigay ng pagkain nila. Ang lahat ng anak ay sumagot na ang ama ang nagbigay. Maliban sa huling anak na sumagot na ang Diyos ang nagbigay ng pagkain. Kaya ito pinalayas. Pumunta siya sa kabundukan at mayroon siyang nakitang binata na tumutugtog ng plauta. Sila ay naglakbay hanggang makarating sila sa isang pader na sa kabila nito ay may isang palasyo. Inutusan ng prinsesa ang binata na dalhin ang pinakamayamang mag-aalahas sa labas. Dali-daling lumabas ang binata kasama ang mag-aalahas. Binigay niya ang kanyang mga alahas at binigyan siya nito ng kapalit. Binigyan siya ng kabayo at ng bahay na matitirhan para sa binata. Sila ay tumigil dahil nauuhaw ang prinsesa. Kumuha ng tubig ang binata sa batis. Ngunit may nakita itong ruby sa ilalim ng batis dahil kaakit-akit ang bato. Kaya kinuha niya ito. Pinaglalaruan niya itong ruby, pero may naalala siya na kung saan galing ang ruby. Sinundan niya kung saang direksyong ito. Dumiretso siya at nakita niya ang isang pader. Pumasok siya. Nagulat ito dahil may nakita siyang ulong sumusuka ng dugo na nagiging ruby. Natamaan niya ng kahoy kung saan nakapatong ang ulo. Bumalik siya sa kanyang katawan. Ang babae ay nagpakilala bilang isang diwata. Naramdaman niya na parating na ang genie na nag-aalaga sa kanya. Tuwing umaga raw, siya ay pinapatay at sa gabi ay siya'y binubuhay. Inutusan siya na ibalik siya sa kahoy dahil galit ito ngayon. Nang dumating ang genie, nakaamoy ito ng tao. Binuhay niya ang diwata at tinanong kung may nakita siyang tao sa paligid. Ngunit, baliwala niya itong hinindian. Gutom ang genie kaya bumalik ito sa kagubatan. Padapa siyang lumabas sa kanyang pinagtataguan. Ang diwata ay may sinabing sikreto na kung makukuha niya ang lampara ng genie kung saan nakatago ang espiritu ng genie ay mamamatay siya. Ginawa rin ito ng binata. Ngunit hinabol sila ng genie, pero sila pa rin ang nagtagumpay. Bumalik sila sa prinsesa. Gumawa sila ng sarili nilang palasyo.
Nang matapos nila ang kaharian, inimbitahan nila ang mga engrandeng mga bisita, pati ang ama ng prinsesa. Nagluto ang prinsesa ng kanyang mga handa na sobrang sarap. Tinanong ng diwata ang hari kung gusto niyang makita ang bunsong anak. Kaya sumagot ang hari ng oo. Nagpakita ang prinsesa sa ama. Silang dalawa ay umiyak ng labis. Nagsisi ang ama na pinalayas niya ang anak. Sinabi ng prinsesa sa ama na ang Diyos ang nagkaloob sa lahat. Sumang-ayon siya na binigay ng Diyos ang lahat. At diyan, nagtatapos ang maikling kwentong mula sa Pakistan na may pamagat na Sino ang Nagkaloob. Nagustuhan niyo ba mga kapantas ang napakinggang maikling kwento? Magaling! Napakagandang pagnilayan natin ang mga napulot na aral mula rito. Para sa inyo mga kapantas, kanino ba nanggagaling ang mga biyayang tinatamasa mo? Nagpapasalamat ka ba para sa mga ito? Ang sabi ng nakararami, huwag daw tayong magsawang magpasalamat kahit na sa maliliit na biyayang natatanggap natin. Kaya naman, ito ang pinakaaral mula sa maikling kwentong Sino ang Nagkaloob. Ang aral ay, ang Diyos ay hindi nagsasawang magkaloob ng biyaya. Huwag lang tayong makalimot magpasalamat at manampalataya. Mga kapantas, maaari din ninyong ibahagi sa amin ang natutuhan ninyong aral sa kwentong napakinggan. I-type lamang ito sa ating Facebook Live comment section. Kung nais ninyong muling balikan ang maikling kwentong Sino ang Nagkaloob, Panitikan ng Pakistan, ay maaari ninyong basahin ang kabuuan nito sa pinagyamang Pluma 9, pahina 357 hanggang 360. Ulitin ko, kapag gusto ninyong balikan ang kwentong ito, makikita ito sa inyong libro na pinagyamang Pluma 9 sa pahina 357 hanggang 360. Dumako naman tayo sa tanong na, maaari bang mangyari sa tunay na buhay ang mga pangyayari o transformasyong nagaganap sa tauhan? Para sa inyong mga kapantas, maaari kaya ito? Upang masagot ito, pumili ng isang pangyayari sa kwento na nararanasan mo o ng isa pang kakilala at isulat ito sa kahon na makikita sa screen. Sa sumunod na kahon naman ay isulat ang transformasyong naganap sa tauhan na naranasan mo o ng iyong kakilala. Pagkatapos ay sagutin ang dalawang tanong. Uulitin ko ang panuto. Pumili ng isang pangyayari sa kwento na nararanasan o naranasan mo o ng isa pang kakilala. Maaring karanasan mo o karanasan ng iyong kakilala. At isulat ito sa kahon na makikita sa screen. Sa sumunod na kahon naman ay isulat ang transformasyong naganap sa tauhan na naranasan mo o ng iyong kakilala. Pagkatapos ay sagutin ang mga tanong. Para sa unang kahon, makikita dyan sa screen ang pangyayari sa kwento. Isusulat lamang ninyo ang isang parte sa kwento na sa tingin ninyo ay naranasan ninyo o naranasan ng inyong kakilala. Sa unang kahon, makikita ang pangyayari sa kwento at karanasan ko o karanasan ng kakilala. Sa sumunod naman na kahon, makikita ang transformasyong naganap sa tauhan. Makikita rin ito sa kwentong binasa natin kanina. Kaya mas mabuti na basahin niyo muli ang kwento sa inyong libro. Makikita rito sa ikalawang kahon ang transformasyong naganap sa tauhan
at transformasyong naganap sa akin o sa kakilala. Magbibigay ako ng halimbawa sa unang kahon. Ang pangyayari sa kwento na napili ko ay hindi pagsang-ayon ng hari sa sinabi ng kanyang bunsong anak na ang Diyos ang nagkakaloob ng lahat. Karanasan ko o karanasan ng aking kakilala, mayroon akong kakilalang isang tao na malalim ang kanyang pananampalataya sa Diyos. Ngunit kabaliktaran ito ng kanyang magulang. May mga pagkakataon na sila ay hindi nagkakasundo dahil sa kanilang iba't ibang paniniwala. Ulitin ko mga kapantas na ito ay karanasan ng aking kakilala. Ngunit kalaunan ay naipaliwanag niya ito sa kanyang mga magulang. At sa tulong ng panalangin ay nakasama na rin niya ang kanyang mga magulang o kanyang buong pamilya sa pananampalataya, sa pagsasalamat at pagsamba sa Diyos. At narito naman ang dalawang katanungan na sasagutin din ninyo. Unang katanungan, balikan ang isinulat mong pangyayari sa kwentong naranasan o natunghayan mo. Nakatulong ba ito sa iyo o sa nakaranas ng pangyayari? Kung ikaw ang nakaranas nito o kahit isa ka lang sa saksi, ano ang aral na napulot mo sa pangyayaring ito? Uulitin ko ang unang katanungan. Balikan ang isinulat mong pangyayari sa kwentong naranasan o natunghayan mo. Nakatulong ba ito sa iyo o sa nakaranas ng pangyayari? Kung ikaw ang nakaranas nito o kahit isa ka lang sa saksi, ano ang aral na napulot mo sa pangyayaring ito? Muli, sasagutin mo ito pagkatapos mong masagutan ang dalawang kahon na ibinigay ko kanina. Dumako naman tayo sa ikalawang kahon o sa ikalawang katanungan. Sa transformasyong naganap sa iyo o sa isang kakilala, ano ang magandang naidulot nito sa pamilya mo o sa pamilyang nakaranas nito? Uulitin ko ang ikalawang tanong. Sa transformasyong naganap sa iyo o sa kakilala, ano ang magandang naidulot nito sa pamilya mo o sa pamilyang nakaranas nito? Mga kapantas, inaasahan ko na masagutan ninyo ang lahat ng ating mga gawain dahil madali lamang itong masagutan kung kayo ay nakinig sa aking kwento kanina. Muli, uulitin ko para paalala sa inyo at hindi ninyo makalimutan kung ano nga ba ang maikling kwento. Laging tatandaan na ang maikling kwento ay isang prosa. Hindi ito patula. Ito ay prosa o akdang tuluyan sa kadahilanang ang pagkakasulat nito ay tuloy-tuloy. Hindi ito patula na may saknong o taludtod. Pagkus ito ay prosa o akdang tuluyan. At tatandaan din natin ang mga bahagi ng maikling kwento. Ang simula, gitna, at wakas. Maaari kayong mag-take down notes mga kapantas para hindi ninyo makalimutan ang ating pag-aaral. Sumunod ay ang mga elemento ng maikling kwento. Ito ay ang panimula, saglit na kasiglahan, suliranin, tunggalian, kasukdulan, kakalasan, wakas, tagpuan, banghay, paksang diwa, at kaisipan. Ayan ang mga elemento ng maikling kwento. Mga kapantas, tingnan ko nga kung natatandaan pa ninyo ang tanong ko kanina, sino na muli ang ama ng maikling kwento? Importanteng matandaan natin at malaman natin kung sino ba ang ama ng maikling kwento.
Maaari ninyong ibahagi sa ating comment section ang inyong kasagutan. Kung kayo'y nakinig sa akin kanina, tama kayo na si Deogracias A. Rosario ang itinuturing na ama ng maikling kwento. Tatandaan nyo yan, mga kapantas. At mga kapantas, may isa pa akong tanong. Ano ang pamagat ng kwentong ibinahagi ko sa inyo kanina? Ano kaya ang pamagat ng kwentong ibinahagi ko sa inyo kanina? Kung kayo nga ay nakikinig talaga sa akin. Kung ang sagot ninyo ay sino ang nagkaloob, tama kayo mga kapantas. Sumunod na tanong, saang bansa ito nagmula? Sa anong bansa nagmula ang maikling kwentong sino ang nagkaloob? Mahusay kayo mga kapantas. Ito ay mula sa bansang Pakistan. At tatandaan din ng aral ay ang Diyos ay hindi nagsasawang magkaloob ng biyaya. Huwag lang tayo makalimot magpasalamat at manampalataya. Lagi nating tatandaan na lahat ng natatanggap nating biyaya o mga bagay, maliit man ito o malaki, ay galing sa Diyos. At parati tayong magpapasalamat sa Kanya. Dahil lahat nga ng mayroon tayo ay nagmumula sa Diyos. Ayan mga kapantas, kung mayroon kayong ibang katanungan, mangyaring kontakin ang inyong guro sa asignaturang Filipino. At dyan nagtatapos ang talakayan natin ngayon. Naway ang lahat ng aral na napulot ninyo ay naisagawa at maibahagi sa iba. Sana'y may natutunan kayo mga kapantas. Inaasahan na kayo ay natuto sa ating aralin. Muli, ako si Ma'am Kate, ang inyong guro sa Filipino, ika-9 na baitang. Laging tandaan mga kapantas, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa magandang kinabukasan. Hanggang sa muli! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahimpapawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. 1 FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. 1 FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. Pinakikinggan lagi kita. This is your one. Your only one. Your only one. 1 FM. 1 FM. Your only 1 FM. Sa ngalan ng pag-ibig, Pangakong ikaw lang.
Walang hindi gagawin. Walang hindi hahamakin. Paulit-ulit. Araw-araw, ikaw pa rin. For richer, For poorer, in sickness and in health. Kung mahal mo sila, Magpa-booster ka. promise, Pexman. Ligtas para sa lahat. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Magandang hapon po sa lahat ng taga-subaybay po ng ating Project Shine, Aral TarlakHenyo, dito po sa RTV Tarlac Channel 26. At sabayang napapakinggan po ito sa DCTC Radio Filipino 8 to 8 AM. Napapanood din po tayo sa Converge TV, 100 FB Live sa FB page ng RTV, Tarlac Channel 26 at sa FB page ng DEPED Tarlac Province. Ako po si Ginoong Justiniano Toquero, alaring panlipunan teacher po ng Victoria National High School at Kasulo host. Ako po ang segment host po ngayon sa araw na ito at makakasama po natin sa araw na to unang-una ang masipag, napakasipag at napakabait pong aralin panlipunan coordinator at president po ng DASL o ang Division Association of Social Studies Leaders and Educators at isa dong kasalo enthusiast Sir Aral Giam. Then, isa din po sa kasama natin ang napakahusay po natin na technical man po ng ating kasalo team. Walang iba po kundi si Sir Gino Balbas, araling panlipunan leader po ng Pura District from Purok Elementary School. Magandang hapon po, Sir Harold and Sir Gino. Magandang hapon, Sir Jazz. Afternoon po. Sige po, Sir Harold and Sir Gino, take your time to greet po para sa ating mga tagapakinig at taga-subaybay. Okay, Sir yes, Harold. Sir. Yes, sir. Thank you, sir. Binabati ko po lahat ng mga taga-subaybay ng Project Shine Aral TarlakHenyo, sa mga nanonood sa kasalo sa radyo. Binabati ko rin po ang lahat ng mga kasama ko sa school, ang Mababanaban National High School, ang aming school head. At ganyan din po, binabati ko ang project component po ng kasalo sa radyo, si Sir Lambert. Alam ko, busy siya at monitor po siya, sir, sa ibang school na supposedly siya ang panelist ng Sir Jazz. Ikaw ngayon ang supervisor namin, Sir Harold. Ay, sige sir, ako muna for 30 minutes. Sir Gino, please. Magandang hapon po sa ating lahat, lalong-lalo na po dun sa mga nakikinig sa atin dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at saka sa FB Live. Ganoon din po sa mga kasamahan ko po dito sa Purok Elementary School. Nandito po ako ngayon sa aming RBI room, and shout out po sa aming PSDS na si Doc Marilu F. Santiago at sa mga kasamahan ko po sa kasalo. Okay, thank you very much po, Sir Gino and Sir Harold. So, welcome po sa ating lahat, sa ating Project Shine,
Aral TarlakHenyo sa Division Virtual Project Kasalo sa Radyo. So for today, tatalakayin po at pag-uusapan natin sa araw na to sa ating kasalong radyo ang katabing bayan po ng Santa Ignacia. Given po, nabanggit po ito kanina nila Ma'am Jen, Sir ni Doc Anthony and Ma'am Love and Doc Love tungkol sa kasaysayan ng bayan na katabi po nito. At ito nga po yung Mayantok. Natatagpuan po yung Mayantok sa silang bahaging paanan ng kabundukan ng Zambales na may isang maganda at nakakaakit na bayan. At ito nga po yung Mayantok, isang dating magubat na lugar na sagana sa tanim na yantok. Ang bayang ito ay isang dating barangay o baryo ng Kamiling na dating bahagi naman ng lalawigan ng Pangasinan. Ang Mayantok ay kilala bilang summer capital po ng lalawigan ng Tarlac. So yan po yung kanilang pride of Tarlac po talaga sila pagdating sa summertime. Okay? Then, sa unang tanong po natin para sa ating mga panelists from Sir Harold and Sir Gino. Sir Harold, sino na unang nanirahan dito sa Mayantok? And for Sir Gino, paano nagsimula yung kasaysayan nito? At bakit ito tinawag na Mayantok? Okay, so yes Sir Jazz. Dito sa Mayantok Sir, ang mga unang taong nanirahan bago dumating ang mga Kristiyano ay nagmula sa tribo ng Abiling. Sila'y nanirahan malapit sa ilog at dito ang mga katutubong ito ay tumipat sa kagubatan at sa kabundukan ng Zambales nang dumating ang mga magsasaka na nagmula sa Kabugaw, sa Tagudin, Sarat, Paway, Sinait at Bakara na pawang mga bayan ng Ilocos. Kaya mapapansin nyo dito na talagang likas sa kanila ang pagiging masipag din po na mga Ilocano. At mula sa tubigan ng Ladyawan, Mambog at Mangabol na nasa hangganan ng Tarlac at Pangasinan, ang mga magsasakang ito ay nananahan malapit sa ilog ng Kamiling. Kaya nagpunta sila sa barangay Pindangan na nasa nilaga ng Kamiling hanggang sa sila'y makarating sa Tambalan na ngayon timog kanluran ng Mayantok na sikat ngayon sir, no? Later mali-discuss natin yung sa river. So sila unang nanirahan sa bayan Mayantok. Sir Gino, please. Pagdating naman sa kasaysayan ng Mayantok, Sir Jazz, noong Marso 1845, ang bayang ito ay isang malayo at magubat na barangay ng Kamiling na nooy bayan ng Pangasinan. Ang kagubatan nito ay sagana saratan na kilala ng mga mangangalakal at mga panauhin dito bilang uway ng mga Ilocano at yantok ng mga Tagalog. Dahil dito ay tinawag na lugar na may maraming yantok o mayantok. Sa katagalan, ang baryo ay lumawak at ang mga tao ay dumami. Ngunit nanatili pa rin ang pangalang Mayantok bilang opisyal na pangalan ng bayan na ito. Sir Jazz. Okay, thank you very much Sir Harold and Sir Gino. Patikim pa lang po yan about the preview sa history po ng Mayantok. Napag-alam na po natin from Zambales and Ilocos po pala galing yung mga early settlers po ng Mayantok. And here is Sir Gino na pinaliwanag na po niya sa atin na galing po sa Yantok, ang root word ng pangalan ngayon ng bayan ng Mayantok. So, sa puntong ito naman po, isa-isahin po sa atin ni Sir Harold yung mga unang namuno sa bayan ng Mayantok at ilalarawan din po niya ang pamahalaang umiiral dito. Then, kasunod po nun, aalamin naman po natin kay Sir Gino ano yung mga makasaysayang kaganapang nangyari sa Mayantok. Sir Harold? Okay, yes Sir Jazz. Kanina nabanggit natin yung mga unang mga nanirahan sa bayan ng Mayantok. So dito naman sir, sa mga namuno ay sa pamumuno naman ni Don Gregorio de los Santos, ang kabesa de barangay. So ang lugar na ito sir ay naging opisyal ng Barangay Mayantok ng bayan ng Kamiling o 1899. At pagkalipas ng 6 na buwan, ang pamahalaang Kastila ay napalitan ng pamahalaang revolusyonaryo. So ang mga ilang bilanggong sundalong Kastila ay pinaghati-hati sa mga ilang barangay upang
pakainin. Kaya ang mga matatapat at tagasunod ni General Francisco Macabulos, alam ko, nilang pinit mga Tarlakenyo, sina Hukom Antonio Malong, Teniente Benedicto Esteban, at iba pang mga tagasunod ay nahuli at pinarusahan ng mga Amerikano. Kaya sila ay napilitang pinainom ng maruming tubig na nakalagay sa kawayan at karamba o yung tinatawag natin na sisidlan ng tubig inumin sa plaza. So dito sir, ang mga magigiting na Pilipinong ito ay nanatiling matapat kasi very loyal talaga ang mga namumuno dito sir ng Amerikano at kung dumating yung mga sila. Kaya ang taguan ni General Francisco Macabulos ay nasa tangadan, nasa ngayon ay mapapakasalan ng tanda ng kanyang pakikihamok sa mga dayuhang mananako. Ang sityo tangadan ng barangay Dapi ay sa sayang po. So karagdagan lang mo sir, ang since-mention natin ang tangadan dito na ito ay isang pagsinsayang sa barangay Dapi na kung saan ito yung naging parang lugar taguan ni General Francisco Macabulos. Okay, thank you very much, Sir Harold. May enrichment pa, Sir Harold, dyan, ha? So, Sir Gino? Karagdagan pa sir dun sa mga makasaysayang kaganapan sa bayan ng Mayantok. Sa bayan ding ito nakipaglaban ang isa sa mga bayani natin na si General Antonio Luna noong 1901 sa mga sundalong Amerikano mula sa Mamonit hanggang sa kabundukan ng Pitombayog. Ito'y tumagal ng 1 linggo sir. Noong unang araw ng Enero 1917, ang barangay Mayantok ay naging isang ganap na bayan sa bisa ng kautosang tagapagpaganap bilang 96 na pinagtibay noong Disyembre 23, 1917. Ang pagbabagong ito ay naganap matapos ang isang kahilingan na nilagdaan ng lahat ng nanirahan sa lugar na ito sa pamumuno ni Don Francisco Pascual Santos at Don Adriano Tolentino. Karagdagang impormasyon pa, kalakip ng kahilingang ito ang isang kasulatan ng pagkakaloob ng lupa na pag-aari ng mag-asawang Don Francisco Pascual Santos at Doña Ana Versosa para sa pagpapatayo ng munisipyo ng bagong itatatag na bayan. Ito ang pinatitirikan ngayon ng paaralan, pamilihang bayan at plaza ng Mayantok. Ang nasabing kahilingan ay pinagtibay ng pamahalaan sa tulong ni na Gobernador Ernesto Gardner ng Tarlac, Kinatawan Luis Morales at Speaker Sergio Osmeña Sr. Okay, no, I think nawala si Sir Justin. Kaya nga sir. Sir Gino. Yes sir. Hello. Yes, Sir Just. Ayan. Sorry. Sorry. Thank you very much, Sir Gino, sa napakaraming dinagdag mong kaalaman tungkol sa kasaysayan ng Mayantok. So, tunay nga, hitik sa kaalaman ng kasaysayan ng Mayantok, na kung saan sa puntong ito, isa-isahin naman ni Sir Harold, sino-sino yung mga naging presidente municipal dito, at kailan naging ganap na bayan yung Mayantok mula sa isang pagiging barangay. Okay, yes Sir Just, thank you. O balikan natin sa mga taga-subaybat nakikinig sa atin. Natalakay natin yung mga unang taong nanirahan, mga unang nanirahan at unang mga tao. So ngayon naman pag-usapan natin yung mga unang mga naging leader. So dito sa pagkakatatag ng bayan ng Mayantok, hinirang ni Gobernador Don Manuel de Leon ang isang Kastila na si Don Antonio Sanz bilang unang pangulo ng bayan o presidente munisipal. Ngunit tumagal lamang ng 6 na buwan ang panunungkulan dahil sa kanyang kapabayaan at iwastong paggamit ng kagamitang pambayan. So dito nakita na hindi naging maganda yung pamumuno dahil hindi naging ayos yung paggamit niya sa pondo ng kanilang lugar. At si Don Francisco Santos ang siyang pumalili o pumalik bilang pangalawang pangulo
kalaunan siya ay nahalal sa nasabing tungkulin at yung unang tulong na halal sa bayan ng Mayantok hanggang noong 1922. So, gano'n naman diba sa ating politika na kapag hindi pag nawala o yung sa posisyon ng pagiging Pangulo ay nawala o yung namumuno, ang papalit o haliti ay yung sa pangalawang Pangulo. So nanungkulan din sa bayan ito si Alejandro Asuncion taong 1922 hanggang 1925. At si Francisco Lanuza ay nanungkulan noong 1925 hanggang 1931. Sa kanyang panunungkulan, Sir Jazz and Sir Gino, sinaayos ang munisipyo, ginawa ang daan nila sa Mayantok, patungkol sa Nakapta, at nailagay ang monumento galing kay Gobernador de Leon. Alam niyo, Sir Gino, since ang Mayantok kasi, Sir, malapit siya sa, kasi katabi siya ng San Jose, isa doon ako nakita ko talaga, Sir, na napakaganda yung lugar nila at kitang-kita nga na may development, may growth and development yung kanilang lugar at nagagamit talaga yung kanilang pondo para mapaunlad yung kanilang lugar. At pinakahuling presidente municipal, si Pedro L. Quines, isinaayos ang mga lansangan at naging matatag ang kalagayang pananalapi. So kitang-kita, Sir Jazz, na ang mga napuno sa bayan ng Mayantok ay talagang nagsisilbi at pinapakita para mas mapaunlad nila ang kanilang bayan. Sir Jazz? Okay, thank you very much, Sir Harold. So ayan, pinakilala po sa atin ni Sir Harold yung mga naging presidente municipal ng Mayantok at ganun din po yung kanilang pamamahala kasabay ng mga bagay na nagawa po nila para umunlad po ang kanilang bayan. Gusto ko lang pong dagdagan, talaga yung sinabi ni Sir Harold, since magkatabi po yan, mamaya makikita po natin sa mapa, kung nature lover ka po talaga, the best place in Tarlac po talaga is Mayantok and San Jose. Talagang mapapahanga po tayo sa ganda ng kalikasan pag namasyal po tayo sa dalawang bayan na yan. Okay, dadagdagan ngayon naman ni Sir Gino kung sino naman po yung mga naging mayor sa Mayantok nang mapasailalim po ang Mayantok sa transisyon at nagkaroon ng pagkakataon ng kapwa natin Pilipino na maihalal sa pamahalaan po ng Mayantok. So, Sir Gino, sino-sino yung mga naging pinuno ng Mayantok sa panahon ng transisyon? Salamat, Sir Jats. Sa ilalim ng pamahalaang Commonwealth, ang mga namuno sa bayan bilang mayor ay ang mga sumusunod. Nariyan si Thomas Asuncion, Maximo Tolentino, namuno magmula 1940 hanggang 1941, Bernardo P. Santos, 1942 to 1944, Thomas Asuncion muli, 1944 to 1945, at si Pantaleon Naval, 1945 to 1947. So mula naman sa pagiging alkalde ng bayan ng Mayantok, ang mga sumusunod ay mga pinunong bayan na nanungkulan sa panahong ito at ang kanilang mga kontribusyon sa pag-unlad ng Mayantok. Una, si Generoso S. Sona. Ang kanyang mga naging kontribusyon sa bayan, una, pagsasaayos ng mga daan, pagtatayo ng mga unang gusali ng pamilihang bayan sa kanyang kasalukuyang kinalalagyan, pagbabakod ng bakal sa liwasan, pagtatayo ng gusaling PTA Kuwangko, paglalagay ng palaruan sa Aquino Park na nasa ibabaw ng isang burol. So napili rin ang Mayantok na isa sa dalawang modelong bayan sa buong bansa na tinangkilik ng USAID at MEC o Ministry ng Edukasyon, Kultura at Sports. So ikalawa dyan, si Rosendo C. Tomas. Ang kanyang mga naging kontribusyon naman sa bayan ay ang pagpapagawa ng mga daan na nag-uugnay sa mga baryo. Pagdudugtong ng daang Tarlac, Burgos mula San Clemente patungo sa barangay Gayong-Gayong at San Jose ng Mayantok. Pagpapatayo ng 20 poso ng Nawasa at 4 na posong Liberty. Pagpapatayo ng gasolinahan. Pagpapatayo ng patubig ang Kamiling River Irrigation System. Pagpapagawa ng silungan o waiting shed at ng paskil Welcome to Mayantok. Nagsilbi bilang direktor ng NAMARCO o National Marketing Corporation at ngayoy kasapi ng Sangguniang Panlalawigan. Isama rin natin si Iluminada V. Pobre.
Pagpapatayo ng mga sumusunod, paaralang Marcos type na may 26 na silid at isang 2 palapag na Marcos Coangco type. 4 na gusaling pantahanan, 3 pansamantalang gusaling pang-industriya o industrial arts, bakod ng Mayantok Central School at 11 bakod ng paaralang pang-barangay. Pamilihang bayan at munisipyo ng Mayantok, palaruang sementado, liwasang bayan, aklatang pambayan, paaralang bayanihan, lansangan at tulay, pagsasaayos ng mga pangunahing lansangan, tulay na nagkakalaga ng 1 milyon, tulay na nagdudugtong sa Barangay Karabawan, 11 imbakan at dam ng tubig. At magpasa hanggang ngayon ay patuloy pa rin naman ang mga proyekto na yan na ginagawa ng mga administrasyon na nanunungkulan ngayon sa bayan ng Mayantok. So may dagdag ko lang din, Sir Jazz, karaniwan na yan talaga ang mga proyekto na ginagawa ng mga nanunungkulan sa bayan. Dahil nga gusto nila maganda, maayos ang kanilang bayan, kaya isinasaayos nila ito at syempre para tangkilikin at makilala pa ng mga taga-ibang bayan at maging sa buong Pilipinas kung ano ang bayan ng Mayantok. Yun lang, Sir Jazz. Wow! Wow! Ang ganda ng last slide ni Sir Gino. Thank you very much, Sir Gino, sa pagpapakilala sa amin ng mga naging pinuno ng Mayantok. At ganun din nung mga napakaraming nagawa po nila para mapaganda nga po yung kanilang bayan, Mayantok. No? So truly, magagaling na pinuno nga po sila dahil ang dami po nilang naambag kung nakikinig po tayo kay Sir Gino sa ikauunlad po ng Mayantok. Subalit hindi po dyan nagtatapos ang pag-unlad ng Mayantok ayon sa paliwanag kasi 1950 may patuloy po na pag-unlad na nangyari sa Mayantok. Tama ba, Sir Harold? So ilalarawan po sa atin, Sir Harold, yung mga karagdagang pag-unlad at ilalarawan din po niya ang kalupaan at ang mga hangganan na Mayantok. Gayon din po yung mga produktong pwedeng ipagmalaki at makikita po sa bayan ng Mayantok. Yes, sir. Sir Jazz, tama ka no na sa taong 1950 ay may pag-unlad na rin sa bayan ng Mayantok. Sa tulong ng pambansang pamahalaan na itayo ang imbakan ng tubig magsaysay sa barangay ng Balan, 12 kilometro sa timog ng Kabayanan, malapit sa ilog ng So, kung titignan natin ngayon sa mapa, no, di ba, napansin natin na lalong-lalo na sa mga bata, no, kung hindi nila alam yung bayan ng Mayantok kung ano niya. So, ayan po, no, paki-screenshot or i-google nyo lang sa internet, no, yung mapa ng San Clemente ng Mayantok, gayon din yung mapa ng buong Tarlac. So, ang bayang ito ay binubuo ng 33 hektarya lupa kung saan 6,000 hektarya ay sakahan at ang iba ay pastulan, kagubatan at kabundukan. Ang Mayantok ay kapaligiran ng mga bayan ng Kamiling sa Hilaga at Hilagang Silangan, San Clemente sa Hilaga at Hilagang Kanluran, Santa Ignacia sa Timog at Silangan, at sa Kanluran na may ang lalawigan ng Zambales. Okay. Dito, sa Santa Ignacia naman sa Timog at Timog Silangan at sa Kanluran na may ang lalawigan ng Zambales, ang poblasyon o kabayanan ay matatagpuan sa na may 4 na kilometro mula sa Hilaga ng kahabaan ng Daang Romulo at 156 na kilometro. Ang kabundukan nito ay sagana sa kahoy, ratan o yanto at ayon lubat. Ang klima nito ay higit na malamig kaysa sa iba pang bayan ng lalawigan ng Tarlac. So, Sir Jazz, ramdam ko yan, lalo-lalo na nung nag-board pa ako sa San Jose. So, halos hindi na kailangan tumingin ang punta ng Baguio kasi mararamdaman mo parang nasa Baguio ka kasi magkalapit lang ang San Jose at ang Mayantok at mararamdaman talaga yung malamig na simoy ng hangin lalo na kapag ng December, January, ang pag-ihip ng hangin mula sa mataas na tutulog ng gabi kahit sa panahon ng tag. So yun po, Sir Jazz, yung larawan ko sa bayan. Okay, thank you very much, Sir Harold. So ayan po, narinig natin yung mga boundaries po ng Mayantok. First time ko po narinig ngayon kay Sir Harold. Actually, hindi ako masyado sa Mayantok, pero akala ko San Jose lang, Sir Harold, yung may malamig na klima
pagdating ng mga Burmans. Ngayon, first time ko nalaman from you na even Mayantok pala, nagkakaroon din po pala siya ng malamig na klima pagdating ng Burmans. Kalitulad din po niya nung sadweg po siguro ng San Clemente. Sa sinabi mong yan, Sir Harold, siguro sa Burmans, try ko mamasyal sa Mayantok para ma-feel ko yung lamig na klima ron gaya ng Lalo Baguio. pag nature lover ka, sir, talagang mapapamahal ka talaga sa Mayantok at San Jose. Yeah. O, pinapasok ko talagang San Jose, no? Thank you. Kapit-bahay kasi, sir. Katabi. Ayan. Sir Harold, dadagdagan ngayon ni Sir Gino yung sinasabi mong kaunlaran ng bayan ng Mayantok. And I'm sure marami din masasabi at madadagdag si Sir Gino pagdating dito sa pagunlad na to ng bayan ng Mayantok. Salamat, Sir Jazz. So, ang pagunlad ng Mayantok ay nagsimula noong itayo ng pambansang pamahalaang Magsaysay Dam. Imbakan ng tubig, 12 kilometro sa timog ng Kabayanan. Ito ay isa sa ipinagmamalaking lugar ng mga taga-Nambalan dahil sa kagandahan at katahimikan ng kanyang kapaligiran. Isang sementadong daan o tulay ay nag-uugnay sa iba pang barangay ng Mayantok gaya ng San Bartolome, Gasod, Maninyog at iba pa. Ang kasalukuyang munisipyo nito ay tinayo sa ibabaw ng isang burol sa kalagitnaan ng bayan. Ito rin ay may sentrong pangkalusugan, pamilihan at paaralang pang-elementarya at mayroon ding Mayantok Pakoma o ang kooperatiba ng mga magsasaka. So ayon sa senso ng 1995, ang populasyon ng bayang ito ay umabot sa 22,950 kung saan 99% nito ay binubuo ng mga Ilocano na nagmula sa mga unang taong nandayuan sa lugar na ito. Mayroon pa ring mga Aita na naninirahan sa malayong baryo ng Labne at kalapit sityo nito. Karamihan sa mga naninirahan sa mga lugar na ito ay mga Katoliko, ngunit mayroon ding mga Aglipayano. Mababakas natin sa kasaysayan ng Mayantok na ang karamihan sa mga mamamayan nito ay mula sa mga masisipag, matatag at matitipid na Ilocano. Sa pagdaan ng panahon, napanatili ng mga ito ang magagandang kaugaliang namana nila sa kanilang mga ninuno. Sila ay magalang at matulungin. Makikita ito sa kanilang iba't ibang gawain tulad ng pagpupuni ng bahay, pagtatanim, pag-aani o paghahanda para sa isang kasiyahan. Ito ay ginagawa nila na tinatawag ng mga Ilocano na amuyo, tagnawa na ang kahulugay bayanihan. Kapag nababanggit ang Mayantok, laging pumapasok sa isipan ng mga manlalakbay ang kagandahan ng Magsaysay Dam na mararating sa pamamagitan ng pagbagtas sa zigzag road na nadaan sa gilid ng matatarik na burol sa lambak na hahantong sa kapatagan patungo sa barangay ng Balan. Sa kasalukuyan, hinihintay ang proyekto ng Kalipkip Electric Dam at planta na magbibigay ng lakas elektrisidad sa Mayantok na nasa pagpapasya na ng World Bank at Asian Development Bank. Kung ito ay matutupad, inaasahang magiging daan ito sa pagpapaunlad ng summer capital ng Tarlac, ang bayan ng Mayantok. So may dagdag ko lang, Sir Jazz. So hindi dyan yung patuloy na pag-unlad ng bayan ng Mayantok. May mga nakabimbin pang mga proyekto para sa ikauunlad ng bayan na ito. Nandyan yung kasasabi lang natin na Kalipkip Electric Dam na makakatulong sa mga kapatid natin na naninirahan sa bayan ng Mayantok na mabigyan sila ng elektrisidad na natural. So sana sa panahon ay maaprubahan na ito upang sa gayon ay makatulong din sa ating mga kasamahan sa bayan ng Mayantok. Yun lang, Sir Jazz. Okay, thank you very much, Sir Gino. Ayan, napakaraming pag-unlad po ang narinig natin kay Sir Gino. And there's still more coming, sabi nga. So good news po ito sa mga taga-Mayantok. Patuloy po ang pag-unlad ng bayan. Okay? So ngayon lang po, may mga piling larawan po kaming nakuha mula sa Wikipedia na kung saan pinapakita po nito sa ngayon ang kagandahan ng Mayantok, ang kanyang kaunlaran, at ganoon din po ang dahilan para sabihin or tawagin po itong tunay na summer capital po ng Di pa ako nakapunta dyan, sir. Lalawigan. Pareho tayo, Sir Gino. Pareho tayo. Ako din. Sir, narinig ko yung Nambalan, pero sikat na sikat siya dun, sir eh. Oo, Sir Lambert, set natin to, sir, oh.
Tama-tama, nagyayaya kanina. Yan. Yes, sir, nadadaanan ko yan. Napupuntahan ko na, pero hindi pa ako nakapunta dyan sa mismong tubig niya. So, kasi na-associate ko din yan sa bayan ng San Jose, yung Saipan Beach nila. So, hindi naman nagkakalayo. Pero pareho. Parang ganyan. Correct. Ang Nambalan River. Ang mga napupuntahan ko dito, sir, sa Mayantok, yung falls nila. Kaya, Kalyaw, sir? Yes, sir, yan. And twin. May twin. Ayun, makikita sa slide, yung twin falls nila. Yes, But sir. aside from that, may Kalyaw falls pa sila. Ang pinagmulan daw yung pangalan ng Kalyaw Falls is from yung ibon na kalaw. Opo. So, madami daw kasi dyan sa lugar na yan, yung ibon na kalaw, kaya yung falls ay tinawag na Kalyaw Falls. Yes, sir. Ang dami sir, talaga. Opo. Sir, kung hindi ka pa masyadong sa trekking, masyadong bihasa, pwede mong maging starting yan na pagpunta sa Kalaw Falls. Dahil nga, hindi naman masyadong, para maglalakad ka lang. Hindi masyadong matarik, walang masyadong matataas na aakyatin. Mabilis lang, around 5 to 10 minutes, mararating mo na ang yung falls na yan. Pero sir, yung Twin Falls na yan, sa Twin Falls, naku sir, parang ang difficulty level niya around 8/10. Sobrang hirap ng pagpunta ng Twin Falls, pero makakamiss ka talaga na may ganyan palang may pagmamalaki ang bayan na Mayantok. Wow, Sir Harold. Sa tono ng panalita, Sir Harold, mukhang nalibot na niya Mayantok, Sir Dino. Luging-lugi tayo, Sir Dino. Nakikinig na akong mabuti, sir. Parang gusto ko na rin tuloy pumunta. Kaya nga. Yes, sir, sabi nga taga Tarlac lang tayo, libre, malapit lang. Correct, So, correct. promote natin. At bago mo pasyalan ng iba. Tama, Sir. Pag natapos yung segment natin, sir, baka ipasyal tayo. Correct. Sabi ko nga, paging Sir Lambert, boss, pasyal tayo. Lahat ng bayan, sir, puntahan natin. Pwede, sir. Pwede. Yeah. So, ayan po. So, thank you very much po sa pakikinig sa amin pong talakayan sa kasaysayan po ng Mayantok. At nakita po natin, narinig po natin, marami po tayong natutunan. Napakabunga po at umaapaw po ito sa kasaysayan natin, ano? So, muli po ako nagpapasalamat sa aking napaka-lively po na panelists, Sir Harold and Sir Gino. Napakalaking bagay po na nakasama ko kayo bilang panelist dito po sa paksang ito, no? And maraming salamat po sa inyo. Muli po, ako po si Ginoong Justiniano Topero. Shout out lang din po ako. Makikigaya ako kay Sir Harold, please. Sa lahat po ng guro at estudyante po ng Victoria High School. Sa amin pong punong guro, Dr. Angel Villamin, at sa akin pong boss sa departamento, Sir Wilfredo Villamor, HT6 po ng Aral Palipunan, at sa lahat po ng mga guro po ng Aral Palipunan ng Victoria High School, and sa lahat po ng mga guro at estudyante po ng Victoria High School, mabuhay po tayong lahat. Sir Harold, Sir Gino. Yes sir, din po at marami akong natutunan sa ating segment na to at first time kong makasama si Sir Gino sa segment na to, so excited ako. So maraming salamat Sir Gino. Isang karangalan din po na makasama po kayong dalawa, Sir Jazz and Sir Harold. Sana may next time. Thank you Sir Gino. Thank you Sir Harold. Thank you. Yes, sir. Salamat sa support Sir Gino, Sir Harold. So ayan po, muli po maraming salamat at magandang hapon po sa ating lahat. Thank you. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang